Good morning! Magandang umaga po mga kabalen, mga news streamer. Welcome po sa CLTV 36 News Stream. Ako po ang inyong lingkod, news streamer Justin Dizon. Oo mga kabalen, hindi nyo muna makikita itong aking mukha. At ako'y boses muna sa mga oras na ito. Yan. Mamaya magkikita naman tayo dyan sa POV. Ayan. Opo, tuloy-tuloy lang ang aking pagbibigay ng update sa inyo kaugnay ho nitong mga kaganapan. Dito sa ating lalawigan, Kapampangan at sa buong Central Luzon. I-like and share nyo na po ang ating news stream. Syempre, i-follow na rin itong CLTV 36 News para po sa mas marami pang update mga kabalen. At syempre yung mga hashtag natin, hashtag CLTV36 Newsstream, hashtag CLTV36 Digital. Ayan po. Time check muna tayo, 10:16 o 10:17 na. Pagtingin ko sa relo, gumalaw mga kabalin. Ayan, 10:17 na po ng umaga. Ngayon pong November 21, 2024. Kumusta ho kayo mga kababayan? Makibahagi ho kayo sa discussion dito po sa comment section. At akin pong ipapalabas ito hong inyong mga nais ipaabot sa ating mga kababayan. Gaya na lamang ni Jan Makaspak, jackpot ka sa Guagua. Bakit Jan? Bakit jackpot sa Guagua? Yan mga kabalen. At syempre, pwede rin kayong magpadala ng mga stars habang tayo po ay nagkakaroon ng talakayan, kwentuhan dito po sa ating news stream. Ang inyong nakikita sa oras na ito ay live traffic update mula ho dyan sa North Luzon Expressway. Isa-isahin po natin itong mga lugar na ating fina-flash sa inyong mga screen upang mas maging malinaw. Ano ba itong mga boxes na ito? Sige, silipin ho natin. Dito ba sa pinakataas muna ho tayo sa first row, leftmost side. Ito po yung Balintawak Toll Plaza northbound lane. Sa mga babiyahe po patungong Central Luzon na manggagaling ng Maynila o di kaya naman patungong North Luzon. Ayan, makikita ho natin maluwag ho yung sitwasyon dyan sa may Toll Plaza. Pagdating naman ho ng Valenzuela Interchange, dyan sa may gawing gitna, yung mga northbound, maluwag ho ang daloy ng trapiko. Subalit, yung mga southbound, o yung patungo ng Kamaynilaan, makikita ho natin na may pagbagal ng pila ng mga sasakyan. Diyan naman sa may eastbound lane ng Mindanao Toll Plaza, hindi po ganun kabigat ang daloy o yung pila, hindi po ganun kahaba. Ito ho build up ng mga sasakyan na palabas naman palabas ng Mindanao Avenue o diyan sa patungong Quezon City. At dito naman ho sa gawing ibaba, second row tayo, may Kawayan Interchange Bridge ang inyong nakikita. Bagamat may volume ng mga sasakyan ay hindi naman ho ganun kadami. At itong isang section sa gitna po, Bocaue Toll Plaza naman, northbound lane. Yung inyo nakikita sa gawing kanan yan ho yung palabas na o papunta ng Metro Manila. Ito naman hong pasalubong sa atin, yan ho yung northbound. At doon sa pinakadulo, naka-zoom out yung camera ngayon ng NLEX. Dati hindi hagip itong bridge sa San Fernando Interchange Bridge. Opo, dyan ho sa may San Fernando. Yan, nakikita ninyo yung dalawang gusali. Itong dalawang condominium sa may gilid ho ng NLEX. So yung left side ho ninyo, right side natin, baliktad. Ito pong left side, tama, northbound. At yung pong right side naman ay kung nasan yung building, ito ho yung patungo ng Kamaynilaan. Silipin din ho natin yung ibang update mula po sa NLEX Corporation. Ito naman, traffic advisory ho,
sa darating na Sabado. Basahin ko na. Wait lang, hanapin ko. Ibilang yung natin, tingnan natin mga kabalen. Ito po isang traffic advisory mula po sa North Luzon Expressway. Sa darating pong Sabado yan. Ito. Loading lang. Ito ho. Advisory paghandaan po itong mabigat na daloy ng trapiko sa darating pong Sabado. At dahil yan sa magaganap na concert po, lalim ng konsyerto. Pinakakan sa Philippine Arena, 6 p.m. to 10 p.m. po ang mga at inabisugan po ang mga motorista sa mga alternatibong route at siguraduhin na FID accounts. May mga traffic konting patalastas muna ho tayo sa ating pagbabalik. Silipin ho natin itong iba't ibang balita dito po sa Pampanga at sa Central Luzon. Huwag ho kayong aalis mga kabalen. Kayo po ay nakatutok dito sa CLTV 36 Newsstream. At tayo ho ay magpapatalastas muna. Magbabalik ho ang Newsstream.
Nagbabalik po ang CLTV 36 news stream. Opo mga kabalen, tayo po ay napapanood hindi lamang sa Facebook at YouTube kundi maging sa television, Signal Channel 115 nationwide ho yan mga kabalen, at syempre dito po sa Central Luzon sa ating 38 cable partners at maging sa Free TV Channel 36. Muli ako po ang inyong lingkod, Justin Dizon. Samahan ho ninyo ako dito sa mga pagtalakay or pagtutok ko sa mga balitang dapat nating malaman at mga impormasyong mapakikinabangan ngayong pong araw ng Huwebes, November 21. Oras ho natin, 10:28 na po ng umaga. Sa puntong ito, silipin muna natin ito hong weather forecast ng Pag-asa para sa araw na ito. Happy Thursday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Patuloy pa rin ang pag-ihip ng northeast monsoon or amihan na siya nagdadala pa rin ng bahagyang pagbaba ng temperatura, pero doon lamang po sa may extreme northern Luzon na siyang sinasamahan din ng mga saglit na mga ulan. Habang dito sa natitirang bahagi ng bansa, andyan pa rin ang mainit at maalinsangan na panahon dahil pa rin yan sa easterlies o yung hangin po galing sa Pacific Ocean na siyang sinasamahan din ng mga saglit na ulan at mga thunderstorms, kagaya na lamang dito sa bahagi po ng Western Mindanao at Eastern Visayas. Bukod dun sa kumpul ng ulap na ating namamataan dito sa ating latest satellite animation, wala tayong nakikitang panibagong cloud clusters na posibleng maging low pressure area or bagyo hanggang sa matapos ang weekend. Ngayong araw, asahan pa rin po ang makulimlim na panahon sa may Batanes and Babuyan Islands. Sasamahan din yan ng mahina hanggang katamtamang mga ulan at mga isolated thunderstorms. Epekto po yan ng amihan or northeast monsoon. So make sure po na meron tayong dalang payong. Habang sa natitirang bahagi ng Luzon, kabilang ang Metro Manila, andyan pa rin ang halos katulad na weather conditions as yesterday, madalas maaraw sa umaga hanggang sa tanghali, pero pagsapit ng hapon hanggang gabi, bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan, lalo na sa may eastern sections ng Luzon na siyang sinasamahan lamang ng pulu-pulong mga paulan or pagkidlat pagkulog. Temperature natin sa Metro Manila at mga kalapit na lugar sa Central Luzon and Calabarzon, magiging mainit sa tanghali hanggang 34 degrees Celsius, habang sa Baguio naman nananatiling malamig hanggang 25 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan sa malaking bahagi ng Palawan, Visayas, and Mindanao, dyan pa rin po ang bahagyang maulap hanggang minsan maulap na kalangitan o pagpalamang tsansa na ng ulan. Ito sa may bahagi po ng Zamboanga del Sur, Basilan, at dito sa malaking bahagi ng Eastern Visayas, hindi naman po yun magtatagal. At ang natitirang bahagi ng Visayas and Mindanao, andyan pa rin po ang bahagyang maulap na kalangitan. Hanggang hapon na po yan at may mga lugar na mababa lamang po ang tsansa ng ulan kung meron man mga isolated or localized thunderstorms. Sa Palawan, asahan ng maximum temperature na 33 degrees Celsius. Sa Metro Cebu and Metro Davao hanggang 32 degrees pagsapit ng tanghali, habang pinakamainit pa rin sa may Zamboanga City hanggang 34 degrees Celsius. So make sure po na hydrated tayo at magdala ng pananggalang sa init ng araw. Sa ngayon, wala naman tayong nakataas na gale warning or yung banta sa matataas na mga pag-alon, pero umaabot pa rin po ng higit 3 metro ang mga pag-alon sa malaking bahagi ng Northern Luzon dahil pa rin yan sa northeast monsoon or amihan. Sa natitirang baybayin ng ating bansa, Southern Luzon down to Mindanao, kalahating metro hanggang 1 metro ang taas sa mga pag-alon sa malayong parte po ng karagatan, pero posible pa rin umabot sa 2.5 kapag meron tayong mga thunderstorms. And possible po tomorrow, magkaroon muli tayo ng gale warning sa extreme Northern Luzon. Para naman sa ating 3-day weather forecast, simula po sa Friday hanggang sa weekend, asahan po ang maulap na kalangitan in more areas of Northern Luzon dahil yan sa shear line. Ito yung linya kung saan nagtatagpo po ang malamig na hanging amihan at ang mainit na easterlies. As a result, nagkakaroon po ng kaulapan at minsan malalakas po ng mga pag-ulan at mga thunderstorms, kabilang ng Batanes, Cagayan, Isabela, Apayao, at yung mga nearby areas pa dito sa may Northern Luzon. So make sure po na meron tayong dalang payong. Habang dito sa malaking bahagi ng Palawan, Eastern Visayas, and Mindanao, meron tayong minsan malalakas na ulan, hindi naman siya tuloy-tuloy. Epekto po yan ng ITCZ or Intertropical Convergence Zone. Ito yung banggaan ng hangin from the northern and southern hemispheres. Ito na yung isang precursor po ng ITCZ. Itong nakikita natin sa may silangan po ng Mindanao. So mag-ingat din sa banta ng baha at landslides. Habang sa natitirang bahagi ng bansa, meron pa rin tayong bahagyang maulap at madalas mainit na tanghali na sinasamahan ng pulo-pulong ulan or pagkidlat pagkulog lamang. Ang araw ay sisikat, ganap na alas 6 ng umaga at lulubo pa rin 5:24 ng hapon. Yan pa rin ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa.
Ako muli si Benison Estareja na nagsasabing sa namang panahon, pag-asa magandang solusyon. Yan ho mga kabalen, ang latest update mula ho sa Pag-asa. Tuloy-tuloy naman ho tayo sa ibang mga balita. Ito naman. Oo mga kabalen, ang pinakaantay ho ng ating maraming mga sports fans. Hindi lamang dito sa Pampanga, kundi Pilipinas. Oo, dahil ito po ng MPB. Maghaharap na po sa finals. Ito hong Pampanga Giant Lanterns at ang Quezon Huskers. Ito po ay para sa 2024 Maharlika Pilipinas Basketball League o MPBL National Finals. At gaganapin ho ito sa darating na Disyembre. Out of the country po ang kanilang laban sa Dubai, mga kabalen. Pero ito ho yung schedule sa mga nais makanood at tumutok maging sa Facebook at syempre i-update din ho namin kayo tungkol ho sa mga nalalapit pang paghaharap dito pong Pampanga Giant Lanterns at Quezon Huskers. So, Game 1, December 1, alas 11 ho ng gabi, Philippine time. Dahil sa Dubai yan, 7 p.m. sa Dubai, alas 11 po dito sa Pilipinas, sa may Al Nassr Club sa Rashid bin Hamdan Indoor Hall sa Dubai, UAE. Pagdating naman ho ng Game 2, December 3, ayan ho, 11 p.m. Philippine time, same Al Nassr Club pa rin ho sa Dubai, UAE. Okay, best of 5 po ito. At pagdating ng Game 3, yan, December 7, sa may Brenzy Giao Convention Center sa San Fernando, Pampanga na po ang magiging laban. Ayan. Nung palang mag-champion lang rin, Giant Lantern, pwede lang kayong San Fernando mag-champion. Okay. Yan ho mga kabalen, home court advantage. Game 4 kung kailangan sa may Quezon Convention Center sa may Lucena City, Quezon. At kung aabutin ng Game 5, mas maganda ho para sa mga basketball fans. Kagaya ho ng inyong lingkod. Ako, I would love to see na bakbakan sa Game 5. Brenzy Giao po yan. December 13, alas 7 ng gabi kung kinakailangan. Yan. Tutok lamang, follow lamang sa CLTV 36 dahil patuloy ho namin ibabahagi sa inyo itong iba't ibang update. Kaugnay po ng ng Pampanga Giant Lanterns at nito pong Quezon Huskers. Yung kanila pong pagharap o yung match-up nilang pinakaantay dyan ho sa finals ng MPBL. Ito naman, silipin pa natin ang ibang mga balita. Ito po mga kabalen, ongoing ho ngayon itong awarding ceremony ng gulayan sa barangay dyan ho sa may Royce Hotel sa Clark, Pampanga. Kabilang ho dito sa mga kinilala po ng DA o ng Department of Agriculture ang mga LGU at bayaning magsasaka naging matagumpay sa implementasyon ho ng gulayan sa barangay. Ongoing ho ito. Ngayon, mga kabalen, habang aking binabanggit, po dyan ho at syempre, inawardan din yung mga nagtagumpay din sa pagpapaunlad ng high-value crops. Ginaganap po yan sa Royce Hotel at kabilang ho sa mga nandyan, yung ilang mga local leaders din at mga panauhin mula sa ibang mga probinsya dito po sa Central Luzon. Ayan, nagsasalita ho. Kanina lamang si Director Lapus ng DA. Ayan.
Ito mga kabalen, sa ibang balita naman tayo, silipin ho natin itong ibang update mula naman sa CLTV 36 News. Nais daw po imbestigahan ni Senior Deputy Speaker Dong Gonzales ito pong magkakasunod na patayan sa ikatlong distrito ng Pampanga sa naging privileged speech po ng ikatlong kinatawan ng 3rd District. Hinikayat ho niya itong mga kapwa niya magbabatas na magsagawa ng investigation in aid of legislation upang matunton at matigil na raw itong senseless killings. Ayon ho yan kay Congressman Gonzales. Panoorin ho natin ang ulat na ito. Nakababahala na ang mga nangyayaring patayan sa lalawigan ng Pampanga ayon kay 3rd District Representative at Senior Deputy Speaker Aurelio Dong Gonzales. Sa kanyang privileged speech sa Kamara nitong Lunes, November 18, hiniling ng opisyal sa mga kapwa niya mambabatas na imbestigahan ang serye ng mga krimen sa lalawigan. I rise on the matter of personal and collective privilege with regard to the senseless and unresolved killings of local public officials in my district of Pampanga. Kabilang dito sina Barangay Captain ng Alasas, Ciudad San Fernando na pinatay noong April 30, 2022, Barangay Captain Jesus Liang ng Santo Rosario City of San Fernando noong December 28, 2022, at Barangay Captain Matt Ryan de la Cruz ng San Pedro Cudud, San Fernando, at ng driver niyang si Henry Aquino na pinaslang naman noong June 11, 2024. Kasama rin sa listahan ni Gonzales sina Barangay Captain Norberto Lumbang ng Lakyos, Arayat na binaril noong August 11 at Arayat Councilor Federico Hipolito na tinambangan nito lamang ika-12 ng Nobyembre. As usual, the police have yet to determine the motive for the attack. My dear colleagues, Mr. Speaker, nakakalungkot isipin na hindi pa man nare-resolba ang mga patayan noong 2022-2023. Patuloy pa rin na nangyayari ang mga ganitong klaseng krimen. Hindi raw maiwasang mapaisip ni Gonzales kung ano ang motibo ng mga nangyayaring patayan sa kanyang distrito. Tanong niya, may kinalaman daw kaya ito sa negosyo at iba pang illegal na aktibidad? O di kaya naman sa nangyayaring investigasyon ng Quadcom na ani ay kanyang pinangungunahan? I am the one who stood up last August 5 this year when we consolidated. When I consolidated the 4 Ps, which is the public order and safety, the illegal drugs, the extrajudicial killing, and the public accounts, kung saan po lahat ng negosyo ng iba-ibang nasyon pumunta sa lalawigan ng Pampanga, lalo na sa siyudad ng San Fernando, bayan ng Mexico. May kinalaman kaya ito sa parating na eleksyon? Bunsod nito, naghain ng resolusyon ng mambabatas para hingin sa kanya mga kasamahan sa Kamara na magsagawa ng investigasyon in aid of legislation sa mga patayan sa ikatlong distrito ng Pampanga. This impunity being committed to these local public officials must be stopped. Ilan pa kaya ang mamamatay bago kumilos ang lokal na kapulisan? The victims, families deserve both justice and closure. Sa huli, hiningi ni Gonzales ang mabilis na aksyon ng kapulisan upang mapanagot ang mga nasa likod ng serye ng pagpatay sa lalawigan. Nangako rin ng Senior Deputy Speaker sa kanya mga kabalen na hindi siya hihinto hanggat hindi na huhuli ang mga salarin sa mga nangyayaring krimen. Hinikayat rin niya ang kanya mga kapwa mambabatas na dumalo sa mga mangyayaring Quadcom hearing sa mga darating na araw. Lizan Morten, CLTV 36 News.
ng ng third Candaba Viaduct sa darating pong Disyembre. Target daw ng NLEX Corporation na talagang paspasan ang trabaho upang sa gayon ay magtuloy-tuloy or ika nga mas mapabilis ang daliho ng trapiko lalong-lalo na sa darating na holiday season. Narito po ang balita mula sa NLEX Corporation or dyan sa Candaba Viaduct. Atin po sa ating Lizen Morton. Napipinto ng buksan sa publiko ang North Luzon Expressway o NLEX Candaba 3rd Viaduct. Sa project inspection ay sinagawa ng pamunuan ng NLEX Corporation at mga lokal na pamahalaan na sakop ng naturang proyekto. Napag-alamang nasa 97% na ang completion rate ng ikatlong kalsada na inilagay sa pagitan ng lumang viaduct. Kita nyo ngayon, ang kulang na lang is yung asphalt topping. No? So by the first week ng December, bubuksan na natin ito para sa ating mga kabalin. Ayon sa President and General Manager ng NLEX Corporation na si J. Luigi Bautista, oras na matapos ang ilang safety inspection ay magagamit na ng mga motorista ngayong taon ang naturang kalsada. Inaasahan kasi ang mataas na volume ng sasakyan na maglalabas-masok sa NLEX lalo na sa holiday seasons. Alam naman natin, pagka Christmas, medyo tumataas yung ating traffic numbers. Mga 10% ang increase ng traffic. So tama-tama ito, mapapadaanan na natin. May kabuuang haba na 5.3 kilometers ang Candaba 3rd Viaduct na binubuo ng 1,044 girders o mga pahalang na istrukturang nagsisilbing suporta sa kalsada. Nakapatong naman ang mga ito sa mga crossbeam at poste na itinayo sa pagitan ng mga lumang viaduct ayon sa project manager nito na si Engineer Ray Punzalan. Nasa 9 billion pesos ang pondong inilaan ng NLEX Corporation upang mabuo ang Candaba 3rd Viaduct. June 21 noong nakaraang taon nang isagawa ang groundbreaking ceremony nito. Ang sabi natin, 24 months dapat ito. Sinorte natin sa 22 months, pero ang nakakagulat ngayon, natapos natin 18 months. Samantala, una nang inihayag ng pamunuan ng NLEX na nakasalalay sa completion ng Candaba 3rd Viaduct ang planong retrofitting sa 50 taong istruktura sa magkabilang panig nito. Lizen Morten, CLTV 36 News. Yan ho mga kabalen, inyo hong nakita itong plano na pagbubukas dito pong Candaba 3rd Viaduct sa darating pong first week ng Disyembre. Ito ho, sa ibang balita naman, ito pong eskwelahan sa siyudad ng Angeles ay pinarangalan, kinilala po para sa kanilang road safety measures. Opo. Basahin ko mga kabalen, nakatanggap po ang Tacondo Elementary School sa Angeles City ng 5-star rating. At kaugnay ho yan, dito po ang kanilang mga programa para mapanatiling ligtas ang mga kabataan pagdating ho sa kalsada. Diyan ho sa Star Rating for Schools, SR4S program, ito ho yung award-giving body na nagbigay ho ng pagkilala dito po sa Tacondo Elementary School dyan ho sa may Angeles City. Ayon ho sa Department of Education Region 3, binibigay ang naturang pagkilala sa mga eskwelahang nagpapatupad ng inisyatibong nasisigurong ligtas ang mga mag-aral sa kanilahong pagpasok at maging sa pag-uwi. Ayan. Congratulations ho sa Tacondo Elementary School sa Angeles City. At sa mga darating na araw, bibisitahin po ng CLTV 36 News ito pong nasabing paaralan upang sa gayon ay
makita rin natin yung kanilang best practices at pamarisan ho ng iba pang mga eskwela, hindi lamang dito sa Pampanga, kundi sa buong Pilipinas. Ayan. Ito ho yung mga kwento na dapat din nating ibahagi sa ating mga kababayan. Ayan, congratulations muli dyan sa Angeles City, Tacondo Elementary School at syempre sa LGU ng Angeles City sa pangungunahan ni Mayor Pogi Lasatin at ito si Vice Mayor Vicky Vega Cabigti. Siyempre, yung mga pinuno rin ho ng DepEd, ayan, pagbati ho sa inyo, aming mga minamahal na guro mula po dyan sa Department of Education. Ito naman ho sa ibang balita. Opo mga kabalen. Update naman din tayo. Ito ay ito po, formal nang nilagdaan ng isang Memorandum of Understanding sa pagitan ho ng NCIP o ng National Commission on Indigenous Peoples at ng Department of Health dito po November 14 upang mapagbuti ang kalusugan at nutrisyon ng higit 860,000 IPs sa 13 rehiyon po ng Central Luzon. O 13 rehiyon po ng Pilipinas. Sorry. Nalito na. Ito mga kabalen, basahin ko yung balita. Ito, pinirma na nga po itong MOU sa pagitan ng DOH at ng NCIP para ho sa mga katutubo dyan sa 13 regions ng Pilipinas. Layunin ho ng kasunduan na ipatupad itong Philippine Multisectoral Nutrition Project o PMNP sa mga IP community. Isang programa ho na pinondohan ng World Bank. At dito mga kabalen, basahin ko po yung ibang detalye. At ang PMNP po ay nakatuon sa pagpapahaba ng pagpapababa at komunidad ng mga katutubo. Kabilang ho sa mga serbisyong hatid ng naturang proyekto, ito pong antenatal care o ang pagbibigay ng iron at folic acid para ho sa mga buntis at kababaihang nasa reproductive age group. At yung pagsusulong din ng kalusugan at nutrisyon ng mga ina at bata at yung pagpapalakas ng mga inisyatibong pangkalusugan at nutrisyon sa iba't ibang komunidad. Kasama rin ho dito sa paggalang sa o programang ito, yung paggalang sa kultura ho ng mga katutubo. Dahil prioridad ng kasunduan ang paggalang sa kultura ng mga katutubo at tinitiyak din daw nito ang mga serbisyong pangkalusugan na inaayon sa kanilang paniniwala, kaugalian, tradisyon at institusyon. At kaugnay ho nito ay nakasaad ang pagkuha ng free, prior, and informed consent mula sa mga komunidad upang masiguro ang kanila pong aktibong pakikilahok sa naturang proyekto. At sa isa pong mensahe mula kay NCIP Chairperson Jennifer Pia Sibuglas na ipinaabot ni NCIP Executive Director Mervin H. Espadero, kanila hong iginiit ang kahalagahan ng nutrisyon para sa long-term development ng indigenous community.
Sa pamamagitan daw ng MOU, mas may tataguyod ang karapatan ng mga katutubo lalo na ho sa pagkakaroon ng serbisyong angkop sa kanilang kultura. Ang pagtutok sa nutrisyon ng mga katutubong pamayanan ay isang hakbang patungo sa makatarungan at inklusibong pag-unlad. Ayon ho yan kay NCIP Executive Director Mervin Espadero. Samantala, binigyang diin naman po ni DOH Secretary Teodoro Herbosa ang pangangailangan na maabot ito hong mga komunidad ng mga IP. At ayon ho kay Herbosa, ang mga katutubo ay dapat magkaroon ng access sa mga serbisyong na ayon ho sa kanilang kultura, lalo na ho sa larangan ng kalusugan at nutrisyon. At sabi ni Herbosa, mahalaga ito kahit na sa mga liblib pang mga lugar. At dagdag pa ho ng kalihim ng kagawaran ng kalusugan, layunin ng partnership na i-empower itong Filipino indigenous cultural communities sa pamamagitan ho ng pagbibigay ng access sa mga culturally appropriate nutrition services para po i-address itong malnutrisyon at pangalagaan ang indigenous households, partikular na itong mga kababaihan at kabataan at mula po sa masamang epekto ng malnutrisyon. Yan ho mga kabalen, ang update kaugnay ho nitong huling partnership ng Department of Health at ng NCIP. Kung dito ho sa Central Luzon yan, yung mga IPs ho natin, yung mga IP community, dyan ho sa may bayan ng Porac, maging sa Florida Blanca, yung mga kapatid ho nating Aita, at dyan din sa may Sapang Batos, Angeles City. Meron din ho sa Zambales, yung ating mga kababayan dyan sa Botolan, yung mga Aita, napuntahan na rin ho natin yan dyan sa may Zambales. At syempre yung mga dumagat naman, dyan ho sa Bulacan. Marami ho. At nung isang araw, na-interview din ho natin itong direktor ng NCIP Region 3 at sa mga darating na panahon mga kabalin, magpo-follow up din tayo kung paano makakaapekto dito sa lokal itong kasunduan ng DOH at ng NCIP. Kabalin, ako po ay magpapaalam na sa telebisyon dahil 10:57 na ho at tuloy-tuloy ho tayo sa pag-update at pagbabalita dito naman sa Facebook. Maki-join lamang ho dito sa aming ginagawang pagbabantay sa mga orasong ito ay nandito sa nasa Davao si Pangulong Marcos at dyan po ay at syempre sisilipin natin kung ano yung magiging latest dyan. Maraming salamat po sa pagtutok sa telebisyon, mga ka-Newsstream dito sa ating sa Facebook. Tuloy-tuloy muna ho ang ating pagbabalita at pag-stream ng mga ibang mga impormasyon para ho sa ating mga kababayan. Again, muli maraming salamat sa mga tumutok sa Facebook, sa telebisyon at yung mga maiiwan ho dito sa Facebook at YouTube. Yan. Tuloy-tuloy lamang ang ating streaming. Mga lalamaamanong kapamilya.
Mga lalang maamanong Kapampangan, ampong mga santing siwalang manyulong, kingkayang pamana ampong kasalaysayan. Iniing petin dayag da rin kayanakan, kingkarelang pamagpawesya king pamagmasusining Sinukwan Festival 2024. Martes, November 19, may rapat yaking Robinson Star Mills Pampanga, isiwala ni Suli kapamilitan na ning Paper Soul. Metong Alitari Performance Art Group, Keti Provincia. Ing ganay ni, ating niya nga duwang kategorya. In spoken word poetry competition at in kanakong siwala a online poetry writing contest. Kaya be karing pagmasusyan tamong kultura o uling deli ipakilala da naman in karel pa Kapampangan wali karen Kapampangan atin tamo mga pesya atin tamo mamulosa atin tamo miyayaliwang paralan nung makananulay kanta in Kapampangan. Ininaing ikatlong banbuang pamakyabe na ning grupo, Kingwan Festival. Magbiya kanong dalan Bang medinan lang platform ding Young Poets ken probinsya, ag pangking founder ning Paper Soul ay Francis Palo. We're happy that we're one of the few groups here in Pampanga na we can help the youth reach their potential. Para naman king resident artist ning grupo ay Joshua Iais, makasaop yung pamagpawesya, mang manatili ang mabiyeng amanong siswan. Yung poetry po kasi, o poesya, yung pong kasanting. Kaya kung gaya po yung sarili tamong wika, syempre, po, mas agamit tala po in a beautiful way din po. Ingyumo at paras ning mumunang lugod. Iniing making tema na ring powesyang sinulat na ring participant king ligligan. Inya naman, parang Irwin Num ametong kareng judge trusting Foundation for Lingap Kapampangan Incorporated o FLKI, akmaya iniging tema ng Sinukwan Festival 2024, a kulturang amana, sukat ipamana. Ininggawan tamo ngini, paralan niya para tipa tamo keng level da rin kayanakan. Kasi makananutang ipamano, ang kultura, yung amano tamo, nung ikatipa kitang mismong panandaman ng pompilubluban da rin kayanakan. Apulo larig maging finalist king mumunang kategorya spoken word poetry. Ikwa ng Cristel Katage in first place. Asong kit na namang Mark Brian Laksamana in second place. Kabang katluya ay Princess Elaine Vergara. King online poetry writing naman, ikwa ng Ralph Adrian Dunca in first place. Second naman ni Efrain Mendoza, kabang third niya ay Rodrigo Isaiah Escoto. Kaya bela mo naman kin top 5, Dinika Salalila at Aison Agustin. Ashley Punzalan, CLTV 36 News.
Makapamietula ka rin sa blang tumagon ang pumanabi at auli ing titulong Grand Champion. Iniing nasa daring apulong barangay ang makiligligan king Peka Pamoso ang pong Peka masayang selebrasyon king syudad San Fernando, Pampanga, ing Giant Lantern Festival. King pamamisita ka rin lantern makers sa penimuna na ning Barangay Accreditation and Regulatory Committee o BARC inyang Martes November 19. Akita alampat na ing pamagobra ang pompamag sa Jagagawan da, kambering opisyalis ning karen ng barangay. Ampo ing kanya-kanyarang grupo. Actually po, second time minam para mag-check ka rin parol nung nanuno sitwasyon. Pero more or less, alas sa tsuta na po kayong 70 to 80% dahil makaprepare no rin kaya katamong lantern makers. Ngayon banwa pa si Baylang Mipulub entry ding Barangay Quete Ciudad, Kayabe ing Mulaon, Kalulut, Del Pilar, Dolores, San Jose, San Juan, San Nicolas, Santa Lucia, Santo Niño, at Tela Bastagan. Asaan mo naman karon ing mas exciting aligligan niyan 2024, uling mas masanting ampong mas makulay ing showcase ang marapad, kareng balang iganting parol. Kami biyernes karelate ang first tranche, itang 50% is 200,000. Then kaya mag-check kami po ngayon para akit nila na yung accomplishment report para po by next week i-BM nila naman rin ang karagdagang 200,000 para mabuuya po yung 400,000. Then maliban po kanita in Firefly dahil yung lighting partner tamo last year and this year mamiyala lang additional bulbs. Then anyapin po sa asabi mi na mas masanting niya at mas preparado la po lantern makers etala po linimit keng design. Samantala, marapat siya king December 14 in Giant Lantern Competition king Robinson Star Miss Pampanga. Kay ba't nanita i-display dala ring iganting parol para king nightly exhibition ang gana king January 1, 2025. Para ka rin makapunta kayong venue, kung may gaga na kauling may palagayan namang live ini, king CLTV 36 at king kaya kaming social media platforms. Malapit na po in Giant Lantern Festival, kaya pong December 14, Sabado ya po kay Robinson Star Mill Pampanga. Dapat po 5:30 PM matyo na kayo ka rin. Bangkanita mas may makapamili kayong masanting nga pwesto. Then nung na kayo man po makapunta kayong mismong site ng festival, pwede kayo pong manalbe kayong CLTV 36. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Na siyang nagpapalaya sa ating mga magsasaka mula sa pagkakautang sa lupang pang-agraryo. Si Secretary Conrad naman ngayon ang kalihim ng DAR na nagpapatupad nito. Kaya naman, ang buong sigasig namin ni Secretary Conrad na kailangan na ipagpatupad namin ang programang ito. Naniniwala kami na nararapat lamang na mas pag-ibayuhin ang kakayahan ng ating mga ARBs o ang ating mga beneficiary. Patuloy ang pamahalaan sa pag-iisip ng mga makabagong paraan upang lalong mapaunlad ang sektor ng agrikultura. Kaugnay nito, nagpulong kami kahapon ng iba't ibang ahensya ng gobyerno kasama ang pribadong sektor. Dito nagmungkahi ng mga hakbang na paramihin pa ang ating mga seedling nursery na sa buong bansa para mapaigting pa natin ang pagtatanim ng mga gulay at bigas. Ito po yung programang ginawa po namin ay yung seedling production. Para po ang ating mga magsasaka ay ang kanilang ginagamit na variety na itatanim, hindi lamang na palay, kundi pati na ang mga gulay, yung pinakamaganda at sapat na hindi na tayo nag-i-import. Nag-i-import pa tayo ng mga seedling, dapat kayang-kaya naman natin gawin dito sa Pilipinas. Kaya't yan po ang ating bagong programa para paramihin ang seedling production dito sa Pilipinas. Hindi na tayo mag-import at kasama dyan ang ating mga magsasaka. Pinakamagandang seedling ang kanilang gagamitin sa kanilang pagtatanim. Sigurado ako na sa ganitong paraan ay makakatulong ito sa ilang pangunahing industriya ninyo rito sa Pampanga, kagaya ng pagsasaka, specialty food, at ang food processing. At hindi lang pala rito, hindi lang kilala ang mga Kapampangan. Nabalitaan ko ang inyong lalawigan ang pinakamalaking supplier ng itlog dito sa Central Luzon, na kumakatawan sa 17% ng kabuuang produksyon ng itlog sa buong Pilipinas. Sa tulong ng Partnership Against Hunger and Poverty Program ng gobyerno,
Isa sa mga kapuri-puring kontribusyon ng inyong probinsya ay ang patuloy na pagsusupply ng itlog sa ating mga persons deprived of liberty o yung tinatawag ng mga PDL sa mga bilangguan o BJMP na facilities. Ang programang ito ay isang halimbawa ng magandang pagtutulungan ng pribadong sektor at ng pamahalaan. Talaga naman pong napakalaki ang maitutulong ng kababayan natin Kapampangan sa pangkalahatang pag-unlad ng ating bansa. Ang mga proyektong gaya nito ay nag-uudyok sa amin na maging mas porsigido pa sa pag-abot ng tulong. Naway magsilbing inspirasyon din ang aming handog ngayong araw para sa panibagong yugto sa inyong mga buhay, kung saan hindi lamang kayo at ang inyong pamilya ang aasenso, maging ang buong bansa ay kasama ninyo sa inyong tagumpay. Ito po ang aking panawagan. Magkaisa tayo sa pagtatanim ng mga binhi ng pag-asa para sa bagong Pilipinas. Muli, maraming salamat sa inyo lahat. Mabuhay ang ating mga magsasakang Pilipino. Mabuhay ang lalawigan ng Pampanga. Mabuhay ang bagong Pilipinas. Maraming salamat po, mahal na Pangulo. Sa pagkakataong ito, hinihiling po natin sa ating mahal na Pangulo ang isang group photo downstage kasama ang ating beneficiaries at mga bisita. Hinihiling po natin sa ating mga beneficiaries at mga bisita na magsitaryo at lumapit sa gitna upang samahan ang ating mahal na Pangulo para sa isang group photo. Ready? At the count of 3. 1, 2, 3. Maraming salamat po, mahal na Pangulo. Dito na po nagtatapos ang ating programa. Nagpapasalamat po tayo sa ating mahal na Pangulo sa pagbisita at pamamahagi ng Certificates of Land Ownership Award at Certificates of Condonation with Release of Mortgage dito sa probinsya ng Pampanga. Muli po, mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Panahon na magbabago at ayos ang mga dapat ayusin. Dapat lang maging tungkulin ng bawat mamamayan dito sa atin. Ng pagbabago patungo sa pag-asenso, magsikap ng mabuti at nang guminhawa tayo. Malaki natin sa mundo at ipamalas ang bagong Pilipino at bagong Pilipinas. Mangyari lamang po na tayo ay manatili sa ating mga upuan habang ang ating mahal na Pangulo ay hindi pa nakakaalis. Maraming salamat po. Muna sa kahit anong larangan, ang tagumpay ay karangalan. Alay o ihandog natin sa bayan.
bukas, kagandahan at talento. Makipagpaligsahan kahit anong oras. Bagong Pilipino at bagong Pilipinas. Mananggay, bago-bago. Buhay natin ay gawing maaliwalas. Marami lang magandang bukas. Sumunga ng bagong Pilipinas. Panahon na ng pagbabago. Dalisay ko ay kinakailangan. Tayo na magtulong-tulong na maunlarin ang mahal na Panahon na ng pagbabago. Dahil sa ito ay kinakailangan tayo na magtulong-tulong na paunlarin ang mahal nating panahon na. Mga kababayan, please lamang sa ating pinapanood sa oras na ito. Ayan ho, ang inyong nakikita ay ang live distribution. Ito pong eksena ngayon dyan ho sa may Don Honorio Ventura State University o sa may Davsu sa bayan ho ng Bacolor, Pampanga. Oo mga kababayan, ipinamahagi po ang mga CLOA kung tawagin. Ito ba, ipi-play ko lang ulit itong video ng Pangulo. Ayan. Ito ho mga kababayan, katatapos lamang ho, riniplay ko lamang ito hong distribution of certificate and the land ownership award and condonation in Pampanga. At nakita ho natin ay naging present ho dyan si Pangulong Marcos Jr. para ho magbahagi, pangunahan po itong aktibidad. At ito po, ibinahagi nga yung mga CLOA at Certificate of Condonation with release of mortgage sa 2,487 na benepisyaryo ng agrarian reform. Ngayon pong Huwebes yan, November 21 sa gymnasium ng Don Honorio Ventura State University o Davsu sa bayan ho ng Bacolor, Pampanga. Pinangunahan po ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang seremonya, kasama ho si Department of Agrarian Reform o DAR Secretary Conrado M. Estrella III at mga piling opisyal ng lokal na pamahalaan at mga katuwang na ahensya. At sa ilalim ho ng Republic Act 11953 o ito nga New Agrarian Emancipation Act o NAEA, napawi ho yung 57.56 billion pesos na halaga ng utang na kinabibilangan ho ng interes, multa at surcharge na dating pasan ng 610,054 beneficiaries ng reformang agraryo. Ayan. At dito ho sa Pampanga, aabot ho sa kabuuang 3,903 ang sakop ng hektarya. Ito, pamamahagi ngayong araw at na may 2,939 kokrom at nagkakahalaga po ng mahigit 206 billion pesos. Yan ho mga kababayan ay balita hatid sa atin ni Lizen Morten na kasalukuyan ho ay nandyan pa sa Davsu Gymnasium para ho sa katatapos lamang na distribution ng mga certificate of land ownership award at condonation. Yan ho. At real-time ho yan, balitang hatid sa inyo ng CLTV 36 News. Ayan. Habang nangyayari, tuloy-tuloy ho tayo sa paghahatid ng mga balita, ng mga impormasyon
Narinig ho ninyo yan. Una, dito sa CLTV 36 News.
Mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. natin sa mundo at ipamalas ang bagong Pilipino at bagong Pilipinas. Muli po ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Sa kahit anong larangan, ang tagumpay ay karangalan. Alay o ihandog natin sa bayan. Ang ulit ng napakanayan ng Pilipino, husay at takas, kagandahan at talento. Ang makipagpaligsahan kahit anong oras, bagong Pilipino, bagong Pilipinas. Bago-bago, ay natin ay gawing maaliwanan. Magandang bukas, subunga ng bago. Maaari na po tayong umupo. Magandang umaga po sa ating lahat. Tayo po ay nagtitipon-tipon ngayon para sa distribution of certificates of land ownership award and certificates of condonation with release of mortgage dito sa probinsya ng Pampanga. Para sa panimulang bahagi ng ating programa, inaanyayahan po natin si Pampanga Vice Governor Lilia Pineda para sa kanyang pambungad na talumpati. Sa ating pong mahal na Pangulo, President Ferdinand Bongbong Marcos Jr., Secretary Conrado Estrella III, Honorable mga kasamahan sa gobyerno, Senator Tolentino, narinig niyo po ang sinabi ni Senator Tolentino, mayroon pong pinal na batas na yung Pampanga dapat yun ang magiging culinary ng Pilipinas. Culinary capital. Isa po si Senator Tolentino sumuporta sa mga Kapampangan. Mga congressman natin, Congressman Dong, Anayoy, John Lasetin, GMA, lahat po sila sumuporta. Kaya masaya po tayo. Pampanga, yun ang culinary capital ng Pilipinas.
Manyaman katamo po ka nung magluto. Kaya kamanyaman lang magluto rin Kapampangan. So, supportan po natin si Senator Tolentino. Siyempre po, yung nag-sponsor sa Senado, si Senator Lito Lapid. Magandang araw po sa inyo lahat. Maya Payabak po. Isang malaking karangalan at kaligayahan po na makasama natin ngayon ang ating mahal na Pangulo at ang ating matapat na Secretary ng Department of Agrarian Reform sa isang napakalagang okasyon para sa ating mga benepisyaryo ng programa sa Agrarian Reform Program. Ngayon po ay ipapamahagi ang 2,487 na mga land titles, certificates of condonation para sa ating mga kababayan na nasa umigit kumulang na 3,900 hectares na lupain ng Pampanga. Kasama dito ang pag-cancel ng mga inulugan ninyo na mortgage para sa lupa na to. Nagkakalaga po ng mahigit 200 milyon. 200 milyon po ang binigay ng ating Pangulo para sa inyo magsasaka na hindi nyo na po babayaran sa landa. Hindi nyo na ito kailangang bayaran dahil sa malasakit ng ating Pangulo sa mga Kapampangan. Hindi lang po sa mga Kapampangan, buong Pilipinas na lahat po ng binigay sa inyo na sa Agrarian Reform Program, ginawa po ng ating Pangulo, wala nang babayaran sa land bank. Buong Pilipinas po yan. Sa ilalim po ng administrasyon ng ating Pangulo, patuloy ang mga hakbang upang mapabuti ang kalagayan nating mga kababayang magsasaka. Kasama po nila tayo sa kanilang laban para sa mas maginawang buhay. Muli, maraming salamat po kay Pangulong Marcos, kay Secretary Estrella, Secretary Conrad Estrella, mahal namin pong Pangulo, isa sa pinakamagaling na sekretaryo nyo, si Conrad Estrella. At kayo pong magsasaka, hindi walay sa likod nyo si Secretary Estrella. May kadugtong pa po yan. Sa lahat ng mga ahensya ng gobyerno na tumulong sa pagtupad ng proyektong ito, naway magpatuloy ang ating pagsusumikap na magatid ng progreso at kaunlaran sa ating mga kababayan, lalo na po yung ating magsasaka. Pabuhay po tayong lahat, Maya Payabak pong muli. Maraming salamat po, Vice Governor Pineda. Ngayon naman po ating inaanyayahan si Agrarian Reform Secretary Conrado M. Estrella III para sa kanyang mensahe. Ang atin mahal na Pangulo, His Excellency President Ferdinand Marcos Jr. Palakpakan po natin. At ang atin pong magiting na senador na napakasipag pong tumutulong sa mga agrarian reform beneficiaries tuwing budget hearing. Siya ho ang unang-unang sumusuporta sa Department of Agrarian Reform, Senator Francis Tolentino. At ganoon din ho, siyempre, ang aking ina dito sa Pampanga, ina nating lahat. Wala pong iba kung hindi si Vice Governor Lilia Pineda. At siyempre po, nandito ang ating mga magigiting na mangbabatas na sumuporta rin po dito sa ating magandang condonation law
Wala hong iba kundi si Congressman Carmelo John Lasatin II ng 1st District, Congressman Aurelio Gonzales Jr. ng 3rd District, at ang crush ng bayan po ng Pampanga, Congresswoman Ana York Bundok. Nais ko rin hong batiin ang lahat ng mga provincial officials natin at siyempre ang ating magiting na Mayor, Mayor Eduardo Dato ng Bacolor, Pampanga. Lahat ng ating mga local government officials, mga mayor, vice mayor, councilors, at lahat din po ng mga barangay officials na naririto ngayon. Naririto rin po ang mga undersecretary ng Department of Agrarian Reform, lahat na ang ating director, regional assistant directors, lahat po ng mga tigadar, at lalong-lalo na po gusto ko rin humbatiin ang mga tiga-register of deeds dahil ho sa inyo napabilis ang pamimigay natin ng mga titulo. Ganon din ho ang mga tiga-Land Bank of the Philippines na malaki po ang inilaan nilang salapi upang ipautang sa atin mga magsasaka. Napakababa ng interest at napakadali ng umutang ngayon, ngunit sana magbayad kayo pag umutang kayo. At siyempre, nais ko rin hong batiin, siyempre, ang superstar ho ngayong araw na ito ay walang iba kung hindi lahat po ng atin mga magiting na agrarian reform beneficiaries, ang mga magsasaka ng Pampanga. Pilitin ko hong magsalita ng Kapampangan. Hindi ho ako masyadong natuto magsalita ng Kapampangan kasi dalawa hong Kapampangan ang niligawan ko nung binata pa ako. Ngunit hindi ho nila ako sinagot. Mayap aabak po kay kayungan matula kung may kapunta kini probinsya ning Pampanga. Ali, yuman po kukutang para kako po ing peka manyaman ang pamangan ing luto ng naning Kapampangan. Naintindihan mo ba ninyo yung sinabi ko? Mabuti pa kayo, ako hindi. Ngunit, siyempre alam ko ang aking sinasabi. Sadyang totoo po yun, na ang pinakamasarap na luto ay luto ng Kapampangan. Kapag Kapampangan po nagluluto, ay sigurado ho, ako'y dumadalo at ako'y kumakain ng marami. Ako'y nabubusog. Kaya ho, mabuhay kayong mga Kapampangan. Napakasarap ng inyong luto. Ngunit, hindi rin ho mapagkakaila na ang pinakamasarap magluto naman ng mga ikabubuti, ikakaunlad ng buhay ng mga magsasaka, ng mga agrarian reform beneficiaries ay ang mga Ilocano. Sapagkat ang kasalukuyan nagluluto po ng ikakaunlad, ikauunlad, ikabubuti ng buhay, libreng lupa, suporta sa ating mga magsasaka ay walang iba kung hindi ang Ilocano na katulad ng ating mahal na Pangulo, President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ako rin po, Ilocano rin po ako.
ang Secretary ng Department of Away and Reklamo. Kaya kami ng ating mahal na Pangulo at ganoon din ang ating mga mangbabatas, ang ating mga opisyal. Magtutulong-tulong po kami. Hindi kami titigil hanggat hindi makabangon ang lahat ng ating mga magsasaka. Hindi ko na po papatagalin ang aking pagtatalumpati at pakinggan natin ang ating mahal na Pangulo sa amin programa, sa programa ng ating Pangulo, ang kanyang mga iniluluto na masarap para sa atin mga magsasaka. Maraming salamat po and God bless all of you. Maraming salamat po, Secretary Estrella. Sa puntong ito, dadako na po tayo sa ating ceremonial distribution of certificates of Land Ownership Awards. Hinihiling po natin sa ating mahal na Pangulo na magtungo sa stage upang pangunahan ang pamamahagi ng certificates sa ating piling beneficiaries. Inaanyayahan din po natin si Secretary Estrella upang samahan ang ating Pangulo sa pamamahagi. Atin na pong tawagin ang piling Agrarian Reform beneficiaries na tatanggap ng Certificates of Land Ownership Award na may kasama ng tax declaration na sina Mr. Julian B. Aga ng Candaba, Mr. Librado Calilong ng Bacolor, Miss Corina M. Gases ng Candaba, Miss Remedio Silposa ng Bacolor, Mr. Romeo S. Gulapa ng Candaba, Mr. Jacinto Gulapa ng Candaba, Mr. Roncalli Yalong ng Bacolor, Mr. Romeo R. Pelayo ng Candaba, Mr. Romel P. Maniaul ng Candaba, at Mr. Ronaldo P. Maniaul ng Candaba. Ngayon naman po ay dadako tayo sa pamamahagi ng Certificates of Condonation with Release of Mortgage. Atin na pong tawagin ang piling Agrarian Reform beneficiaries na tatanggap ng Certificates of Condonation with Release of Mortgage na sina Mr. Arsenio Bonifacio ng Arayat, Mr. Nestor Sanggalang ng Candaba, Mr. Angelo Patawaran ng City of San Fernando, Mr. Fernando Palo ng Mabalacat, Mr. Benedicto Marimla ng Bacolor, Mr. Rafael Valenzuela ng Florida Blanca, Mr. Jesus Cruz ng Florida Blanca,
Miss Teresita de Maciasias ng Florida Blanca. Mr. Malaquias Villeza ng Lubao. At Mr. Reynaldo Bucios Sr. ng Angeles City. Maraming salamat po, mahal na Pangulo, at congratulations sa ating agrarian reform beneficiaries. Sa puntong ito, inaanyayahan po nating muli si Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella III upang ipakilala ang ating panauhing pandangal. Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Maraming salamat sa ating Agrarian Reform Secretary, Secretary Conrad Estrella III. Mag-siupo po tayo. Kasama din natin ang ating butihing senador, Senator Francis Tolentino, ang mga kasamahan natin sa House of Representatives, Pampanga 1st District Representative Carmelo Lasatin, Pampanga 3rd District Representative Dong Gonzales, Pampanga 4th District Representative Ana York Bundok Sagum, at ang ating host para dito. At pagka nasabi po ni Secretary Conrad na masarap ang pagkain na kinakain niya pagka napupunta siya rito sa Pampanga, ito po ang nagluluto po para sa amin. At hindi po namin makalimutan lagi na pagka kami nandito ay meron pa kami pabaon, pauwi, galing po kay Nanay, Vice Governor Nanay Lila Pineda. Ang Mayor ng Bacolor, Mayor Eduardo Dato, lahat ng ating mga opisyal sa lokal na pamahalaan, aking mga kasamahan sa pamahalaan, at ang pinakamahalaga na kasama natin ngayong araw na ito, kayo po ang mga agrarian reform beneficiaries na sa wakas makakatanggap ng titulo at kasama na ang condonation para sa utang. Magandang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa mainit na pagtanggap ninyo sa amin. Sa tuwing nakikita ko sa aking kalendaryo na may nakalagay na Distribution of Certificate of Land Ownership Award o tinatawag na CLOA at kasabay ang Certificate of Condonation with Release of Mortgage o yung tawag naman natin ay COCROM. Talagang hindi ko mapigilan na bilangin ang mga araw hanggat ako'y makarating. Sapagkat ang pagtitipon natin na ganito ay nangangahulugan na makakapaghatid kami sa inyo ng serbisyo na pinakamahalagang parte ng aming trabaho. Nitong mga nakaraang linggo, 6 na sunod-sunod na bagyo ang dumaan sa ating bansa, nagdulot ng napakalaking pinsala. Kasama sa mga lubos na naapektuhan ng mga kalamidad, ang ating mga magsasaka na ang kabuhayan ay madalas na nakadepende sa panahon. Ngunit sa pagkakataong ito, nais po namin mabawasan ang inyong iniisip at inaalala. Kasama ng kagawaran ng reformang pansakahan na pinangungunahan ni Kalihim Conrad Estrella, namamahagi po kami ng 30 CLOA sa 28 Agrarian Reform Beneficiary o ARBs at halos 3,000 COCROM sa kulang-kulang 2,500 benepisyaryo ng reformang pansakahan. Sa kabuuan po, nakakahalaga na mahigit 206 milyong piso ng utang ng mga magsasaka ay burado na po, wala nang bisa. Kasama na rito ang amortisasyon, ang interest at iba pang mga surcharge
na nakakaangkla sa inyong mga lupang sakahan sa loob ng napakahabang panahon. Simula ngayon, pinapawalang bisa na po natin ang inyong utang sa lupang ipinagkaloob sa inyo sa ilalim ng reformang agraryo. Isa pa ito sa talaga na ating mga layunin. Isang hakbang ito upang pagtibayin pa ang sektor ng agrikultura at matulungan na maiangat ang antas ng pamumuhay ng ating mga magsasaka. Lagi ko pong naikikwento sa ating mga magsasaka na kami ni Secretary Conrad ang nagpapatuloy na nasimulan ng aking ama at ang kanyang lolo. Dahil po, nagsimula ang reformang agraryo sa administrasyon ng aking ama. At kasama naman niya yung kanyang kalihim ng DAR. Ang lolo naman is Secretary Conrad na kapangalan din niya, Conrado Estrella. At ngayon, sa ilalim ng administrasyong ito, aking nilagdaan ang New Agrarian Emancipation Act na siyang nagpapalaya sa ating mga magsasaka mula sa pagkakautang sa lupang pang-agraryo. Si Secretary Conrad naman ngayon ang kalihim ng DAR na nagpapatupad nito. Kaya naman, sa buong sigasig namin ni Secretary Conrad na kailangan na ipagpatupad namin ang programang ito, naniniwala kami na nararapat lamang na mas pag-ibayuhin ang kakayahan ng ating mga ARBs o ang ating mga beneficiary. Patuloy ang pamahalaan sa pag-iisip ng mga makabagong paraan upang lalong mapaunlad ang sektor ng agrikultura. Kaugnay nito, nagpulong kami kahapon ng iba't ibang ahensya ng gobyerno kasama ang pribadong sektor. Dito nagmungkahi ng mga hakbang na paramihin pa ang ating mga seedling nursery na sa buong bansa para mapaigting pa natin ang pagtatanim ng mga gulay at bigas. Ito po yung programang ginawa po namin ay yung seedling production. Para po ang ating mga magsasaka ay ang kanilang ginagamit na variety na itatanim, hindi lamang na palay, kundi pati na ang mga gulay, yung pinakamaganda at sapat na hindi na tayo nag-i-import. Nag-i-import pa tayo ng mga seedling, dapat kayang-kaya naman natin gawin dito sa Pilipinas. Kaya't yan po ang ating bagong programa para paramihin ang seedling production dito sa Pilipinas. Hindi na tayo mag-import at kasama dyan ang ating mga magsasaka. Pinakamagandang seedling ang kanilang gagamitin sa kanilang pagtatanim. Sigurado ako na sa ganitong paraan ay makakatulong ito sa ilang pangunahing industriya ninyo rito sa Pampanga, kagaya ng pagsasaka, specialty food, at ang food processing. At hindi lang pala rito, hindi lang kilala ang mga Kapampangan. Nabalitaan ko ang inyong lalawigan ang pinakamalaking supplier ng itlog dito sa Central Luzon, na kumakatawan sa 17% ng kabuuang produksyon ng itlog sa buong Pilipinas. Sa tulong ng Partnership Against Hunger and Poverty Program ng gobyerno, isa sa mga kapuri-puring kontribusyon ng inyong probinsya ay ang patuloy na pagsusupply ng itlog sa ating mga persons deprived of liberty o yung tinatawag ng mga PDL sa mga bilangguan o BJMP na facilities. Ang programang ito ay isang halimbawa ng magandang pagtutulungan ng pribadong sektor at ng pamahalaan. Talaga naman pong napakalaki ang maitutulong ng kababayan natin Kapampangan sa pangkalahatang pag-unlad ng ating bansa. Ang mga proyektong gaya nito ay nag-uudyok sa amin na maging mas porsigido pa sa pag-abot ng tulong. Naway magsilbing inspirasyon din ang aming handog ngayong araw para sa panibagong yugto sa inyong mga buhay, kung saan hindi lamang kayo at ang inyong pamilya ang aasenso, maging ang buong bansa ay kasama ninyo sa inyong tagumpay. Ito po ang aking panawagan. Magkaisa tayo sa pagtatanim ng mga binhi ng pag-asa para sa bagong Pilipinas. Muli, maraming salamat sa inyo lahat. Mabuhay
ang ating mga magsasakang Pilipino. Mabuhay ang lalawigan ng Pampanga, mabuhay ang bagong Pilipinas. Maraming salamat po, mahal na Pangulo. Sa pagkakataong ito, hinihiling po natin sa ating mahal na Pangulo ang isang group photo downstage kasama ang ating beneficiaries at mga bisita. Hinihiling po natin sa ating mga beneficiaries at mga bisita na magsitaryo at lumapit sa gitna upang samahan ang ating mahal na Pangulo para sa isang group photo. Ready? At the count of 3. 1, 2, 3. Maraming salamat po, mahal na Pangulo. Dito na po nagtatapos ang ating programa. Nagpapasalamat po tayo sa ating mahal na Pangulo sa pagbisita at pamamahagi ng Certificates of Land Ownership Award at Certificates of Condonation with Release of Mortgage dito sa probinsya ng Pampanga. Muli po, mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Panahon na magbabago at ayos ang mga dapat ayusin. Dapat lang maging tungkulin ng bawat mamamayan dito sa atin. Ng pagbabago patungo sa pag-asenso, magsikap ng mabuti at ng kuminhawa-talo. Malaki natin sa mundo at ipamalas ang bagong Pilipino at bagong Pilipinas. Mangyari The stage is set. The spotlight is waiting. Are you ready to meet the next P-pop girl group sensation? Finding Phoenix, coming this December 6, only on CLTV 36. The stage is set. The spotlight is waiting. Are you ready to meet the next P-pop girl group sensation? Finding Phoenix, coming this December 6, only on CLTV 36. The stage is set. The spotlight is
The stage is set. The spotlight is waiting. Are you ready to meet the next P-pop girl group sensation? Finding Phoenix, coming this December 6, only on CLTV 36. Kung mahilig ka sa motor o vintage stuff, siguradong mag-e-enjoy ka sa pinakabagong atraksyon sa loob ng Clark Museum sa Clark, Pampanga. Ito ang Vespa exhibit kung saan nasa 30 iconic Vespa motorcycles ang nakadisplay. Ang Vespa kasi, when you say Vespa, it's not just about riding it, it's a lifestyle, it's a passion. So, ang Vespa, we have fans from kids of the young generation because of the movie Pixar Luca. So, hanggang sa matatanda kasi, since 1947, 1946, may Vespa na. So, it's usually ang tao, maski hindi niya kilala yung Vespa brand, alam niya yung itsura ng scooter. Pag sinabing scooter, we have this certain look. Isa sa pinakaagaw pansin dito ay yung 1947 model, ang pinaka-vintage sa lahat ng collection. Mayroon din dun sa mga mas modern na 1980s, 1990s at early 2000s. Bukod sa mga motor, tampok din sa exhibit ang mga lumang posters, jackets, pictures, gaya na lamang ng larawang ito na kuha noong 1957 sa paanan ng bundok Arayat matapos mag-ride ng Vespa Club Pilipinas mula Maynila. Legit old school, ika nga. Magtatagal ang exhibit hanggang November 24, ang last day ng Pilipinas Vespa Days na gagawin sa Clark. On November 23 and 24. So this is para sa school fair ng mga nagbe-Vespa. So may mga iba-ibang activities, may mga bands, may dinner, may mga exhibitors, so may mga cultural performances. So yung kayong mga tiga Central Luzon, mga Kapampangan na mahilig mag-Vespa o gusto mag-Vespa, this is the perfect time para bumisita kayo sa Clark. Bukas ang Clark Museum mula 9 a.m. hanggang 4 p.m. araw-araw at ang entrance fee ay 100 pesos habang may discount naman para sa mga senior citizens at mga students. Kasama si Justin Dizon, Aisel Fernando, CLTV 36 News. Tumupad sa constitutional duty niya. Okay, on that, thank you so much, Senator Risa Hontiveros. Maraming salamat po. Secure your website with firewalls to keep hackers at bay. Ongoing malware detection. Now sa EO9. Kahit na meron na penalidad ng POG. Statement, Yes ma'am. po. So magandang umaga po sa ating lahat. Ngayong tapos na nga ang inuumagang budget deliberations dito sa Senado, oras na po para ituloy
ang sunod at huling pagdinig sa mga kaso ng kriminalidad ng Pogo at ng grupo ni Guo Huaping o Alice Guo. May bagong impormasyon po tayong nakalap, lalo na sa pagkakaroon ng mga espiya ng China dito sa Pilipinas sa pamamagitan ng mga Pogo. Kahit na meron ng executive order banning Pogos mula sa palasyo, may mga hindi pa ring malinaw sa EO na yon. Kaya sa next hearing, ilalahad po natin yung mga reforma sa batas na kailangang isulong dito sa Senado dahil sa napakaraming irregularidad at policy gaps na nakita natin sa pagkalat ng Pogo at ng mga kaakibat nitong krimen. The committee will wrap up all loose ends in the hearing on Tuesday, November 26 at 9 a.m. May good news din para sa kabataan, kababaihan at sa ating sektor kalusugan dahil po sa napagtagumpayan nating budget upgrades para sa mahalagang programa sa 2025. Para palakasin ang laban sa human trafficking, 84.9 million pesos ang idadagdag natin sa pondo ng Interagency Council Against Trafficking o IACAT. Malaking bagay yan sa kampanya para wakasan ang Pogo at iba pang scam na nambibiktima sa mga Pilipino sa loob at labas ng bansa. 32.7 million pesos naman ang idadagdag sa National Coordination Center Against Online Sexual Abuse and Exploitation of Children and Child Abuse and Exploitation Materials o NCC o SAEC, CSAM, para palakasin ang laban sa lumalalang pang-abuso sa kabataang Pilipino. Dapat ding aksyonan yung nauulat na paglabag sa Strengthened Anti-Hospital Deposit Law o patuloy na paniningil ng deposito ng mga ospital. Kaya palalakasin natin ang Sumbungan Board sa ilalim ng DOH sa pamamagitan ng dagdag 5 million pesos sa kanilang operasyon. Sisiguraduhin natin na ang 2025 national budget ay magiging pro-Pinoy na uunahin ang kaligtasan, kalusugan at iba pang prioridad ng mamamayang Pilipino. Salamat po. Ma'am, dun sa last hearing on Pogo sa November 26, sino po mga ipapatawag? Kabilang pa rin po ba si Alice Guo? Yes, kabilang pa rin po si Guo Huaping at yung iba niyang mga co-accused, sina Cassandra Leong, sino pa ba yung ating iimbitahin sa grupo nila? And of course, Tony Yang at yung mag-amang Tony Yang mula sa Cagayan de Oro, Pogo Hub, at yung mag-ama na aresto naman dun sa Cebu, Pogo Hub. Ma'am, can you share us kung ano yung mga bagong information na na-gather nyo tungkol sa mga espiya dito sa ating bansa? Siguro po, abangan na lang dun sa susunod at huling pagdinig. Pero gaya ng nabanggit ko kanina, doon ay balak po namin i-tie up yung loose ends na nabitin pa nung nakaraang hearing. Yung mga explosive na revelations doon sa Al Jazeera interview na finalo up po ng aming Zoom interview doon sa isang nakasama ni Shi Zhejiang doon sa bilangguan sa Thailand. At syempre, yung ding misteryosong persona ni Mary Ann Maslog. Pero ma'am, nagkaroon ba kayo ng communication doon sa nakadetain sa Thailand? Kay si Zhejiang. Patuloy po yung naging efforts namin pati sa pamamagitan ng Department of Foreign Affairs na makontak ng ating gobyerno. At kasama na namin dito sa Senado si Shi para mapatunayan o mapasinungalingan man yung kanyang mga revelations tungkol kay Guo Huaping bilang di umano kapwa espiya o ahente o asset niya dito sa Pilipinas sa kamay ni Madong Lee, tama ba? Sa kamay ni Madong Lee. Naging mas urgent po yung pagsusumikap namin at sa pamamagitan sana ng ating mga executive agencies makontak at makausap si Shi dahil nabalitaan ngang inilipat siya ng bilangguan. Opo. At alam po natin minsan kung gaano pwedeng maging mapanganib yung ganyang pag-iba ng status o location ng isang masasabi nating importante at hindi ordinaryong bilanggo.
So hanggang ngayon, hindi alam yung whereabouts, ma'am, ni si Jean? Hindi pa po matiyak publicly ang exact bagong location si Shi Zhejiang. Yun lamang na nasa loob pa rin di umano sa Thailand. Kaya patuloy din yung pakiusap ko sa ating gobyerno, makipag-ugnayan sa gobyerno ng Thailand para ma-secure sana iyang contact kay Shi Zhejiang. So can you tell us na po, ano yung mga proposed bill na sa tingin niyo dapat isulong para nga ma-prevent na itong mga issue about sa Pogo, mga Chinese spy? So, iba't ibang areas po ito. Kasama na yung DSWD response sa ating mga Pogo victim survivors. Yung usapin din ng oversight sa implementasyon ng ating agrarian reform laws dahil nga dun sa pagpapagamit sa Pogo pala, nung lupang tinayuan ng Pogo hub sa Porac, pero nauna nang na-i-award dapat sa mga agrarian reform beneficiaries, pati po yung usapin ng fake birth certificate. So yung paghihigpit ng ating mga batas, polisiya, procedures tungkol sa birth certificates na hindi malusutan ng napag-alaman natin higit 1,000 fake birth certificates, tinagurian ng PSA na spurious birth certificates, pero kakaunti pa lamang ang idinulog nila sa Office of the Ombudsman para ito ay makansela. Kasama na po yung kay Guo Huaping na spurious birth certificate. So, kailangan bilisan po yung prosesong iyan. And syempre, yung isa sa pinaka-importante ay yung paglilinaw at pagsasara ng mga gaps doon sa EO na inilabas para sa pag-ban ng Pogos. Pinagpapasalamat ko yung layunin ng EO na yan, lalo na at napaka-importante yung pagsasagawa ng just transition ang mga alternatibong trabaho at hanap buhay sa mga Pilipinong napilitang makipagsapalaran sa mga Pogo. Pero may mga importanteng malalabo pa o outright loopholes pa doon sa EO. Halimbawa, kaugnay ng mga pwede bang magpatakbo pa rin ng Pogo operation sa loob ng mga casino o kaya sa loob ng mga resort na may casino sa loob, pwede mag-Pogo pa dyan. At napaka-importante, yung mga economic zones tulad ng SEZA, APECO, na papayagan ba magpatuloy ang Pogo doon dahil nagkakataong wala sila sa ilalim ng jurisdiction ng PAGCOR. Tapos, yes, and of course, last but not the least, na magre-reinforce by force of law dun sa dapat ma-improve na EO, yung anti-Pogo bill na sisiguraduhin ko sa periods of interpellation and amendments, linawin yung mga malabo pa at isara yung mga gaps. So ma'am, the mere fact na may nakikita kayong loopholes dun sa EO, considering na we have less than 1.5 month before the year ends, ano yung nakikita ninyo? By the end of the year, completely wala nang Pogo? Or do you think andyan pa rin? Sa ngayon, definitely andyan pa rin at masyado silang malikhain Gumagawa ng paraan na mag-iba ng identity. Yung iba nagkukunwari ng simpleng at legal na BPOs lamang sila. At ang sumbong pa sa amin ay mismong ilang mga opisyal ang nagpapayo sa kanila na ganun ang kanilang gawin. Yung iba naman ay baka nagsusubok na ngayon na itago ang kanilang mga Pogo operations sa likod nga nung mga nabanggit ko kanina, yung ilang pang mga loopholes doon sa EO na yon. Alam po natin na hindi rin kabilis na maglikha at mag-provide ng mga alternatibong trabaho at hanap buhay. Kaya mabutit, nabalitaan po namin, nagdadaos at magdadaos pa ang DOLE ng mga job fairs at sana i-maximize po nila iyan, face-to-face job fairs, yung pag-extend ng reach ng job fairs na iyon sa pamamagitan ng mga online na job offers sa ating mga dating Pogo workers, pati nga po yung maximize nila sa presensya at mga programa ng mga peso sa ating mga LGU para mag-reach out. Dahil na alam natin at dahil sa mga raids na isinagawa ng mga otoridad, ang mga Pogos ay hindi lamang dito sa Metro Manila,
pati nga po dyan sa Cebu, sa Cagayan de Oro, at maaring sa iba pang mga lugar. Before RG, ma'am, government official yung nagpapayo pa sa mga pogo? Anong Yung gagawin? mga sumbong sa amin ay may mga government officials pa na nagpapayo sa kanila ng mga ganun. Bago na lang kayo ng forma, at least legally, birang mga simpleng BPOs lamang. Pero nakatago sa loob nun ay mga POGO operations pa rin. Okay, RG. May microphones. Ma'am, follow up lang dito. Kasi ma'am, nabanggit nyo yung policy gaps dun sa EO. And if we take that in the context of the other point that you made, which is may mga nagdi-disguise na as other legitimate businesses, it stands to reason to think na baka hindi kaya may pinaboran talaga yung EO as formulated na certain parties. Maybe it was, do you think the gaps are accidental gaps or innocent gaps, or were they really put there to provide an escape hatch for certain favored parties? And if ever, who would be those favored parties and who did the favoring? I hope na walang pinaboran dun sa pag-draft at pag-issue ng EO. Dahil naalala ko nung una kong itinanong bakit mukhang may loophole para sa mga tulad ng SESA makalusot sa ban on POGOs. Nilinaw naman kaagad ni Executive Secretary Bersamina ay hindi kasama sila. In fact, meron kaming hiwalay pang issuance mula sa Office of the President o Office of the ES, particular para sa SESA. So hopefully walang balak o nagkataong pinaboran, pero it still stands to reason na mayroong gaps at mayroong mga malalabo pa dun sa current na formulation ng EO. So sana iwas to nila, linawin nila whether dun sa aktual na EO or sa paglabas ng dagdag pang EO para wala talagang lusot yung mga POGO sa anumang forma, sa anumang pangalan para sa kanilang patuloy na operasyon. May nagbanggitin po sa amin sa isang budget plenary yata na or was it the a confirmation hearing na 2 weeks before nung deadline na December 31 ay talagang puspusan yung mga operations para siguruhin walang POGO na matagumpay na makakalusot dun sa deadline. Ma'am, ipapatawag niyo po ba yung mga nabanggit sa inyong pangalan ng mga isinusumbong na nagko-coach pa dun sa mga POGOs who want to disguise themselves? So will they be the subject of your investigation? Wala po kasing naibigay sa aming pangalan talaga. Yun lamang fenomeno na yun na, merong mga opisyal, pati government officials di umano, na sila mismo nagpapayo sa mga POGO operators na lumusot sa ganoong paraan. Pero pinablicize ko na kaagad para mag-serve ng warning. Kung totoo yan, at alam nila kung sino sila, tigilin nila yan. Ma'am, what offense would they be committing by coaching these people? Kasi it's one thing for the company's own private lawyers to do the advising. That's their job. But if it's the regulators doing the advising, that's a collusion or something of sort. Totoo. Well, itatanungin ko sa mga abogado sa legislative staff ko, ano ba yan? Obstruction of justice ba yan? Kung ano man, but siguradong may accountabilities. At kung yung regulators mismo nagpapa-regulatory capture o mga miyembro ng executive na dapat ay nagpapatupad ng batas at sila mismo ay sumasaway sa isang ban na inanunsyo ng SONA, sa isang inilabas na EO, in principle sa ilalabas naming batas laban sa POGOs, mas mabigat ang accountability nila. Noong kahapon, di ba, si DILG Secretary John Vic Rimulya, he said na may mga POGO na nagre-register nga bilang mag-open ng resort o kaya restaurant para disguise yon para makapag-operate pa rin ng POGO. Tama po, bukod nga sa resorts, yung iba ay nagbibihis na parang restaurants. Kaya lalong may responsibilidad yung ating LGUs dahil pagka-ban pa lang noong SONA, naglabas na ng listahan, pinadala sa mga respective LGUs na yung mga nalalamang location ng mga POGOs. At kung ngayon, nagdi-disguise sila bilang restaurants, bilang resorts, narinig ko bilang KTVs o ano pa man, talagang
on notice ang DILG, on notice ang ating mga LGUs na gamit yung visitorial powers or inspection powers ng mga LGUs, patotohanin na wala ng POGO na nag-ooperate sa kanilang mga jurisdictions at walang otherwise legal na business establishments na nagsisilbing front sa mga POGO operations. May liability po ba ang LGU sakaling makalusot itong mga POGO na mag-open ng ganong klase ng business na front lang para tuloy pa rin yung kanilang illegal operation? May liabilities ang LGUs at pati po yung DILG o ibang department ay nagbanggit nun sa isang hearing na naglo-look forward sila sa mga pag-amyenda sa local government code para mabigyan ng mas malakas, malinaw na mas malakas na kapangyarihan ang DILG o ang LGUs mismo na tukuyin, investigahan at kung mapatunayang may sala, disiplinahin yung mga local government officials na sa halip na tugisin ang mga POGO na isang illegal na economic activity na ngayon, ay bibigyan pa ito ng protection o legal cover. Before Raymond, ma'am, the mere fact na sinabi nyo na may loophole kayong nakita doon sa EO ng Malacanang, it doesn't mean naman na nagdududo kayo sa sincerity ng utos ng Pangulo na ipagbawal na ang POGO sa bansa. Completely. Yung sincerity, yung huling gusto ko sanang bitawan dahil napa-standing ovation pa ako dun sa pag-anunsyo ng ban on POGOs by December 31 at just transition para sa mga nagtrabaho sa POGOs nung SONA. So, yun ang huling dapat baliin, di po ba? At nasundan naman na nila ng isang EO, bagamat may mga kailangang iwasto na malabo o butas sa EO na yon. At kami po sa Senado ay hindi rin naiiwanan ng malayo. Meron na po kaming nakahain na anti-POGO bill na balak po namin ipasa into law. So, panghawakan po at patuloy na patunayan ng administrasyon na binaban talaga nila ang POGO. At dahil nga po nasa proseso na yung anti-POGO bill, patuloy na mapapatunayan ng administrasyon ang sinseridad nila laban sa POGO sa pamamagitan ng pagsuporta sa panukalang iyon. Gusto ba nilang isama sa priority legislation ng LEDAC? Gusto ba nilang i-certify as urgent? Ito urgent talaga kasi kulang na, no? Gaya ng sinabi niyo, Ms. Sally, kulang na sa 1.5 buwan yung pagpapa-epekto talaga ng deadline. Okay, Raymond. Going back to dun sa isyong para bang yung POGO is nagpapanibagong anyo. Tama ba na yung responsibility ng pagbabantay ay iatang lang sa LGU or other agencies should step in para magkaroon ng unified action against the operation of the guerrilla operations ng POGO? Other agencies have stepped in at kaya nakita natin itong nakaraang mga buwan bago pa inanunsyo yung ban ng SONA, yung pagkilos ng PAOK na nagsilbing bilang isang coordinating agency o lead agency dun sa interagency nila at humingi at nagpataw ng koordinasyon sa pagitan ng iba't ibang ahensya sa mga raids, sa pag-rescue sa mga victim survivors, sa pag-facilitate ng pag-uwi o deportation ng mga dayuhang na-rescue o na-aresto na either victim survivors o perpetrators. At mukhang i-institutionalize nila ito dahil sa isang hearing din nabanggit na mayroong interagency task force na magpapatuloy sa pagpapatupad ng ban na ito. Mukhang inaasahan din nila na hindi lahat ng POGOs ay susunod dahil kasama po sila sa pagpansin at pag-communicate sa amin at pag-communicate din sa publiko na yun na nga may mga moves na ginagawa yung mga POGO para makatakas dun sa ban na iyan. At kasama na nga po yung pagbabagong anyo, di umano, pagtatago sa loob ng mga legal na mga negosyo at iba pa. Recently, merong dalawang raid na naging controversial. One was in Malate and the other one was in Bataan.
Ano ho ang nakarating sa inyong impormasyon hinggil sa, kasi may mga, kahapon nabanggit din ni Governor or Congressman Abet Garcia tungkol sa Bataan na very protective sila doon sa One Bataan na inoperate ng PAOK. Ano pong nakarating sa inyong impormasyon hinggil dito sa dalawang ito na raid sa supposedly Pogo pero may mga nagdidepensa sa kanila? Yung raid po sa Malate, ang naririnig ko po at itinanong ko rin actually na sa mga nakaraang hearings nitong linggo ay yung issue di umano ng koordinasyon, na dahil ang PAOK daw ay dapat interagency o integrating o coordinating body, may ilang mga ahensya di umano na nagreklamo bakit, or rather ang PAOK ang nagreklamo sa at least isang ahensya, no, ang PNP, na kulang or wala daw koordinasyon, at binanggit din po ng PAOK na may at least 2 pang ahensya na dapat daw kinoordinata ng PNP pero hindi nila ginawa. So tingin ko importante para sa patuloy na mataas na kredibilidad nung polisiyang pagban ng Pogo, nararamdaman po natin ang suporta niyan mula sa publiko, mula pa nung mga pagdinig namin laban sa Pogo at kina Guo Huaping. Importante na malinaw yung usaping iyan. Ano ba ang naging proseso? Ito po ba ay sumunod sa mga protocols na matagal na nilang matagumpay na inoobserbahan sa mga sunod-sunod na mga nakaraang raid sa Pasay, sa Bamban, sa Porac din, sa Cagayan de Oro, sa Cebu, at dapat yung ganyang ding mga protocols ay strictly naobserbahan dun sa raid sa Malate para rin maging mahigpit yung kaso na mabibuild up nila laban sa mga suspected na Pogo operators doon. Doon naman sa Bataan at syempre naman bilang kinatawan doon sa distrito nila ay ni-raise ito. Hindi lamang sa mga pagdinig pero pati sa confirmation hearing dahil nga ganun din, yun yung pinaka naging mabigat na reklamo ay hindi daw sinunod yung tamang proseso, yung klase ng warrant na dala sa raid, mga inireklamong pang-aabuso o pagmamalupit, hindi umanong pagpapakita ng respeto sa mga tao doon, pati daw na yung mga di umanong ni-rescue ay hindi naman totoong biktima ng human trafficking. So, at sinabi din ito ni Sec John Vic Remulla ng DILG, sila mismo ay nag-iimbestiga dito at ayon sa kaniya, mismo si Presidente daw ay nagsabing, alamin kung anong nangyari dyan, hopefully hindi naman suspension, no, sa mga raid sa ibang suspected Pogo hubs dahil nga nauubos, umiiksi ang panahon bago yung deadline. Meron ding impormasyon na importanteng klaruhin na sa mga nakaraang raids, no, na nagkaroon ng mga reklamo ay pero merong kasamang na aresto doon na mga personahe na kilalang mga scam personality, scam operators sa ibang mga bansa dito sa Asia o sa ASEAN region. Kasi kapag mapatunayan yan, edi mabibigyan ng pruweba o justification yung mga pag-raid, no? Ganun pa man, kahit yon ay mapatunayan, yung presensya ng mga scam operators na mga dayuhan sa mga raids na ito dito sa Pilipinas, importante pa rin o lalong importante na mapatunayan na walang irregularidad dun sa proseso ng pag-raid. Okay, Mav. Number, Raymond? Ay, sorry po, dagdag lang po, no? Okay. Nung hearing nga po, nangako din po si Sec John Vic Remulla ng DILG na sila ay makikipag-coordinate sa mga national agencies.
gaya ng PAOK, Bureau of Immigration, at saka yung IACAT, Interagency Council Against Trafficking ng DOJ. Okay, Mav. Hi, ma'am. Ma'am, hello po. Hi. Sa CA po kahapon, napag-usapan ninyo ni Sec. John Vic nga yung guerrilla operations ng mga POGO. Ma'am, ito pong mga to, nakikita nyo ba na same players? Are there still big fish like Alice Go na nagpapatakbo pa rin ng mga ganito? Oh, magandang tanong yan. At yun yung isang gusto naming maisara, mataliw, mabuhol na loose end dun sa huling pagdinig namin sa Martes tungkol sa Pogos at kina Guo Huaping. Dahil may big fish pa rin. At itong mga big fish ay nagpapatunay na yung mga Pogo hubs ay hindi mga stand-alone operations tulad ng napatunayan na yung ugnayan ng Bamban Pogo Hub sa Porac Pogo Hub, yung ugnayan ng Porac Pogo Hub sa Cebu Pogo Hub, in terms of mga interlocking directorates, in terms of mga dating nagtrabaho sa Porac na rescue muli sa Cebu. So yung tanong na sino o sino-sino ang mga big fish ay live question pa rin at susubukan naming tumbukin at maisara sa susunod na at huling pagdinig. Ma'am, sa ibang topic naman po, kanina nabanggit niyo rin yung job fairs para sa mga madi-displace na mga empleyado. Nabanggit po kasi sa budget hearing na baka hindi kaya nadi-discriminate sila. Kaya sa mga job fair, walang na-hire kasi pag nakita ay dating Pogo worker, wag natin tukunin. Hindi ko pa narinig yung issue o concern na iyon sa sino mang dating Pogo worker na ngayon naghahanap ng trabaho o gustong magkaroon ng hanap buhay. Mabuti ni-raise iyon para ma-anticipate na at mapaghanda ang tugunan yan. Pero dun pa lang sa ulat ng DOLE tungkol sa mga job fairs, bagamat kulang pa sa inaasahan ang mga nag-apply doon o nag-participate doon. Pero ayon sa kanila, maraming employers ang pumunta at alam nilang ito ay job fairs para sa mga dating nagtrabaho sa Pogo. So ibig sabihin, anecdotal man, ay ang attitude sa ngayon ng ating mga employers ay alam nilang skilled ang mga taong ito, napilitan lang makipagsapalaran sa Pogos, pero dahil nga naghahanap na ng alternatibong trabaho at hanap buhay, dahil nga palapit na sa deadline sa December 31, mukhang gustong makapag-recruit kahit pa mula sa dating Pogos, makapag-recruit ng mga skilled na mga kababayan natin, yung mga employer. So, I don't see yung problemang iyon bilang problema na sa aktual, sa ngayon. Mas pa talaga, kailangan talaga makapag-generate ng maraming disenteng trabaho at sustainable na hanap buhay para sa ating mga kababayang dating nagtrabaho sa Pogos. Pero ma'am, can we say na right now, medyo humina na, malaki nang inihina ng Pogo operation? The mere fact na yung mga malalaking Pogo hub na pasara, and then marami na rin napadeport na mga Chinese national na involved. Can we say na malaki na ang inihina ng Pogo dito sa atin? I would say malaki na ang inihina, no? Thanks dun sa pag-iimbestiga ng iba't ibang Senate committee sa nakaraang mga taon, committees on labor, economic affairs, syempre, yung amin sa Committee on Women, thanks dun sa pakikipagtulungan ng iba't ibang executive at constitutional bodies sa aming mga investigasyon, thanks dun sa inanunsyong ban on Pogos nung SONA, thanks na rin sa EO kahit kailangan pang iwas to yan, thanks dun sa inihain na panukalang batas na anti-Pogo Act. Pero syempre, yung ganyang mga nag-operate ng 8 taon, more or less, yung ganyang kumita ng napakaraming pera, no? Through human trafficking, through money laundering, iba't iba pang mga krimen, mukhang hindi sila ganun kadaling sumusuko. Kaya nga't nababalitaan na natin yung mga style nilang pa-reinvent ng sarili, patago sa loob ng mga legal na negosyo, paghahanap siguro ng lusot sa mga lumang batas. So, pero we serve notice to them na hindi po namin bibitawan itong tagumpay ng mamamayan na napaban nating lahat
ang POGOs at talagang maghahanap tayo ng sustainable na alternatibo dyan na talagang, no, di tulad ng mga pangakong napako ng POGOs na yan, talagang magde-deliver ng trabaho at hanap buhay sa ating mga kababayan, talagang magde-deliver ng revenues sa ating gobyerno para lalo na sa mga social protection programs at talagang hindi magiging kuta ng mga krimen tulad ng naging itong mga POGOs. Okay, other issue na tayo. Okay, ma'am, finally, after 14 years of detention sa Indonesia, makakauwi na sa Pilipinas si Mary Jane Veloso na sinasabing victim ng human trafficking o ng isang drug syndicate. Pero pag uwi ho niya, hindi pa siya completely malaya dahil madidetain pa rin. Any comment on that, ma'am? Well, at the very least, salamat sa Diyos talaga na nailigtas ang ating kabayan at ating kabaro na si Mary Jane Veloso sa parusang kamatayan. Salamat sa Diyos at makakauwi na siya dito sa sarili nating bayan at mas mapapalapit sa kanyang pamilya, mga kaibigan at iba pang mahal sa buhay. Malungkot man na patuloy pala siyang magsaserve ng time dito sa ating bayan. Hindi ko pa natin alam yung detalye nung na kumpletong negosasyon sa gobyerno ng Indonesia. At salamat sa Diyos sa mga bagay na iyon. Salamat din po sa Indonesia na nakipagtulungan sa ating bansa. Salamat kay Presidente na na-clinch niya ang mahabang prosesong ito ng pagpapaliban, no? Pagpipigil na mapataw yung parusang bitay kay Mary Jane Veloso at sa wakas na iuwi siya dito sa ating bansa. Dahil siya ay madedetina pa rin pala dito sa ating bansa. So ibig sabihin, maidadagdag na siya, si Mary Jane Veloso, sa ating mga kababayan na persons deprived of liberty kung bakit pinaglalaban din natin ang mga reforma sa ating penal system. Yung kanyang sobrang mahirap na naging kwentong buhay so far ay magbibigay din sa atin ng dagdag na rason na ilaban ang mga reforma sa mga batas tungkol sa problematic drug use na talagang mas public health approach, hindi solong law enforcement lamang. Tulad ng nakita natin, ang pinakagrabing ehemplo nun, yung madugong war on drugs nung nakaraang administrasyon na nagbunsod ng napakaraming extrajudicial killing. So, but overall, salamat sa Diyos, Mary Jane, na ligtas ang buhay mo, makakauwi ka dito sa ating bansa. Ma'am, sinasabi na her freedom is now in the hands of the President. Should the President grant her clemency? Well, isa-isa muna, iselebra muna natin yung kanyang pagligtas at pag-uwi dito sa atin. Hindi ko alam kung aaralan na ng Office of the President yung usapin ng clemency. At kung pinag-aaralan man kung kanilang gagawin, edi dagdag na bagay na ipagpapasalamat po natin. Bagamat makakauwi na si Mary Jane, pero initially yung family nag-express ng fear dahil baka daw pag nandito na malagay sa alanganin yung buhay dahil baka daw balikan nung sindikato na bumiktima sa kanya. So ano pong dapat gawin ng government o ng mga authorities para ma-alleviate yung kanilang fear na yun? Dapat bigyan ng mga otoridad ng partikular na pansin ang proteksyon. Proteksyon sa buhay ni Mary Jane. Kung iniligtas natin siya sa parusang bitay sa ibang bansa, dapat maproteksyonan din ang buhay at kaligtasan niya dito sa ating sariling bayan. At dahil siya nga ay naging biktima sa human trafficking, dagdag din na dahilan na pagpursigihan talaga ng gobyerno ang pagbuwag at pagpaparusa sa mga sindikatong iyan ng human trafficking, yung mga drug syndicates na iyan na hindi na-target at hindi nabuwag dyan sa nakaraang madugong war on drugs. At sa halip, mga mamamayan tulad ni Mary Jane Veloso ang nahuli, no, sa track ng mga drug syndicates na yan. Kaya kumabot sa ganitong mapait at matagal na pagbusa. Pero wala kayo nakikitang basis para i-review o i-amend yung batas against human trafficking dahil alam ko may sapat na ngipin yung ating batas
laban sa human trafficking, ma'am? Kamakailan lamang ay inamyandahan natin yan para lalong palakasin yung batas against trafficking in persons at nagagamit na kahit sa mga kasalukuyang mga investigasyon namin dito sa Senado. So kung sa kwentong buhay ni Mary Jane Veloso ay mapupulot pa tayong mga leksyon at mga dapat amyandahan kahit sa kamakailan lamang inamyandahang batas against trafficking in persons, why not? Progressive legislation naman po ang dapat namin ginagawa at bunga sa mga findings namin at rekomendasyon pati sa aming mga investigasyon. Raw material po yan, building blocks po yan para patuloy na paggandahin at palakasin yung ating mga batas. At tapos yan naman ay nasa kamay ng executive na dapat ini-implementa ng kumpleto at magaling at subject din sa oversight namin dito sa Kongreso. And recently nga, gaya ng nabanggit ko kanina, pinupundahan din po namin sa pamamagitan ng budget. Ma'am, recently tinerminate niyo na investigation sa mga complaints against Pastor Apollo Kibuloy. So, meron na po bang committee report ang Committee on Women? So, kasalukuyan din po namin sinusulat yung committee report ng aming investigasyon laban kay Apollo Kibuloy. Pero ito po ay harinawa magiging pampayaman sa kasalukuyang mga prosesong umaandar na laban sa kanya at para magbigay po ng hustisya sa kanyang mga ibiniktima. Mga babae, mga dati menor de edad, mga manggagawa na nagtrabaho sa kanyang iba't ibang mga negosyo dito sa Pilipinas at sa ibang mga bansa. At mga bata pa rin na pinangakuan makapag-aral pero hindi na pinaaral, sa halip ay pinalimos dito sa ating bansa at pati sa iba pa. Kailan po matatapos yung committee report at mapapaikot sa mga committee members? Hanggat maaga. Before the year ends? Tingnan po namin kung kakayaning before the year ends. Ma'am, para sa inyo, yung paglaban sa illegal drugs, hindi dapat kagaya ng Duterte administration na naging bloody. Hindi dito si PNP Chief General Romel Marbella. Sabi niya, we're recalibrating their anti-drug campaign to ensure a humane and right-based approach. Yan ang matagal namin hinihingi. 2017 pa lang, dahil sa nakita naming umaragasang madugong war on drugs, meron na po kaming inihain noon na public health approach to problematic drug use na bill o harm reduction bill. Kamakailan lamang inihain din ni Rep. Percy Sendania ng Akbayan Party sa House of Representatives bilang tinawag nila doon na Kian Bill. At salamat. Sa wakas nakarinig ako sa isang Chief PNP, ngayon si Chief PNP Marbil, na kanila ring institutionally bubuksan ang isip sa ganitong polisiya at kanilang ipatutupad. Dapat lamang na humane dahil ang problematic drug use ay pangunahin sa lahat isang public health problem at dapat public health approach kasama na ang harm reduction ang gamitin dito. Salamat naman ay magiging rights-based ang approach sa problematic drug use. Dahil kahit ang mga suspected na drug user o maliit na drug pusher ay may karapatan din bilang tao at kapag suspect sila, kahit pa mapatunayan sa kaso na guilty sila, ay mayroong due process tayong inoobserbahan. Yung atin din pong mga PNP officers at personnel on the ground ay gayon din, mapapakinabangan nila itong humane at rights-based approach dahil mas magkakaroon ng tibay ang moderno at evidence-based na police enforcement. Kahit po yung taon-taon fina-follow up namin pagsuot nila ng body cam sa gitna ng mga anti-drug operations, yan po ay proteksyon doon sa aarestuhin at proteksyon din sa kanila na ni sino mang panig kapag nagkaroon ng investigation, ay hindi pwedeng magsinungaling tungkol sa ano ang totoong mangyari. Protection para dun sa subject ng law enforcement operations, protection din sa ating mga law enforcers.
Okay, John. Good morning, ma'am. The Morning. U.S. Embassy today confirmed the formation of U.S. Ayungin Task Force to improve coordination with the AFP. So how do you expect this to deter Chinese aggression in the South China Sea? And also, what amendments do you intend to propose to the defense agency's budgets next year? Salamat po. Okay, yung pagbuo ng Task Force Ayungin or Ayungin Task Force is a very welcome development. Dagdag po yon sa peaceful, non-violent, non-armed, but effective na toolkit na nabubuo ng Pilipinas ng mga political at diplomatic actions na tinetake na natin at pwede pang itake para igiit at itaguyod yung tagumpay natin sa Hague. Dumadami yung mga bansa na kampi sa atin dyan. Nandyan na nga ang US, nandyan pa ang ibang mga bansa dito sa ASEAN, sa buong Asia o Asia Pacific region, pati sa ibang regions o continents at yung mga regional formations din nila ay kumakampi sa atin. Dumadami yung mga bansa na nagsasagawa, pipirma talaga ng formal na kasunduan, tapos nagsasagawa ng joint naval operations, joint marine patrols, joint na pagpapatrolya ng mga coast guards natin. I look forward also to joint patrols of our navies, yung ating mga bureaus of fisheries and aquatic resources or departments or ministries of agriculture para talaga i-assert na rule of law dapat ang mamayani sa dagat at kahit may threatened conflict or actual conflict, rule of law din ang dapat mamayani. Hindi mga military actions, lalo na hindi mga aggressive, dangerous, illegal actions tulad ng ginagawa ng China sa ating BIFAR, mga mangingisda mismo, Coast Guard at Navy sa ating karagatan. Yung pangalawang tanong was on amendments on defense budgets. Yes, patuloy kong sinusuportahan sa nakaraang mga taon, itong taon hanggang sa mga susunod pang taon, yung tamang hanggat maaari budget, sapat na budget para sa ating Philippine Navy, Coast Guard, BIFAR, at iba pang mga ahensyang nakikipagtulungan sa ating mga mangingisda sa kanilang paghahanap buhay, sa kanilang pag-alaga sa likas na yamang dagat, sa kanilang pagkakaroon ng presensya sa ating marine territory. Gayon din, pagsuporta ko pa rin sa AFP Modernization Program, particularly sa Philippine Navy at saka Air Force bukod sa Philippine Army. Dahil yung pagiging in the driver's seat ng ating political at diplomatic leaderships sa executive ay magandang mayroong backup dun sa defense capacities, particular yung ano ba yung tawag dun sa defense posture? Sorry? Hindi lang. Bukod dun sa self-reliant defense posture, yung credible defense posture para sa ating gobyerno. And ma'am, do you expect the 10 billion cut from the modernization plan to be restored? I really hope we can restore it. Dahil huling-huli na nga yung Horizon 2. Meron pang mga natirang programa sa Horizon 1 na hanggang ngayon hindi pa napapatupad. Yung Horizon 2 na nakatutok sa West Philippine Sea, ang dami-dami pa palang programa dong hindi pa napatutupad. Nasa Horizon 3 na tayo. Kaya nag-re-horizoning process na rin po ang DND at AFP. Kailangan naman natin, no, kahit year on year over the next few years, humabol para talagang maabot natin yung credible defense posture at maabot natin sa panig ng gobyerno at pati ng ating private sector yung self-reliant defense posture. Unanimous, ma'am, yung decision ng mga senator doon sa pagbalik ng 10 billion? Mafa-finalize pa po yun doon sa hanggang sa BICAM, but I'm hoping na magkakaisa kami ng House panel sa usaping ito. At dagdag po doon,
ang final na sa Senate version ay nagbigay ang Senado ng 100 million pesos dagdag para sa intelligence funds ng Coast Guard. Okay, RG. Balikan ko lang yun sa budget, ma'am. Yes po. First question po. What are your, in general, what are your proposed amendments going into the period of amendments sa plenary? Okay. Well, kung pwede ko lang balikan ito. Yung mga Ang proposed amendments ko na carried na dun sa Senate version, 84 million pesos dun sa IACAT, 32 million pesos sa National Coordination Center, NCC o SAEC, CSAM, at 5 million pesos. Well, ito naman sa kalusugan pala. Ma'am, but after everything we heard in the last 2 weeks, kasi yan po nabanggit nyo, I think that's in the committee report already. Yes. Are there any new amendments that you envision during the period of amendments? Yes. At ito po lumabas nung isang madaling araw din. Sorry, basahin ko lang muna para I can take off my glasses. Sa Monday na, ma'am, di ba? Yung period of amendments. Sa Monday. And then Okay. third and final. Susunod. So yung isang dagdag na ipapanukala kong amyenda at lumabas ito sa isang madaling araw na interpellation sa CHED, Commissioner on Higher Education, ay realignment ng... Sorry. So, lumabas po kasi sa interpellation, malaki pa yung deficiencies, budget deficiencies ng ating mga state colleges and universities. So, balak ko pa rin magdagdag ng panukalang amyenda na i-realign. Sorry, I'll just use my glasses. Go ahead, Pasensya. ma'am. Hindi ko mamemorya yung mga numbers eh. Okay. FHE. Okay. So yung isang dagdag kong bagong amyenda ay yung realignment ng pagpopondo ng mga natitirang free higher education o FHE deficiencies ng mga state universities, state colleges and universities, at least for years 2024 to 2025 para siguruhin lang yung FHE ng mga estudyante sa SUC. So ito realignment mula sa CHED in general papunta dun sa SUCs. Isang pamilya din lang naman sila sa budget. Ma'am, second point. During the hearing on the session on the OVP budget, Yes. 2 of your colleagues already manifested their intent to seek amendments. And they being allies of the Vice President, presumably they will want to increase, if not restore, whether in part or in full, her budget. So what are your preparations for this? What do you intend to do insofar as the OVP budget is concerned? I think sapat na yung current level ng proposed budget ng OVP. Nakapag-operate na nga ang ibang mga OVPs in previous administrations sa ganyang level lang. At hindi ko na binago pa yung lumabas sa House version na may mga pondo sa proposed sa programa ng OVP na mukhang repetition ng mga existing programs ng ibang mga department na bagamat dun inilagak, pero kumbaga parang anong tawag doon, naka-target? Ano yung term na yon? Sorry? No. Yes. Bagamat may mga amounts mula sa budget ng OVP na inilagak dun sa mga department na may parehong programa, pero naka-earmark naman para sa beneficiary identification ng OVP pa rin. Pero tingin ko importante na yung 10 million pesos para sa sariling akdang libro na i-distribute, talagang mahirap makahanap ng justification na proper iyon. So, susubukan ko talaga na suportahan yung current level ng OVP budget. I don't think kailangan pang baguhin iyan. Ma'am, clarify ko lang yun. Based dun sa nakita po ninyo, yung kumbaga yung beneficiaries ng OVP, hindi lang hahawakan ng OVP yung pondo, but they can still identify the beneficiaries. Parang it's the same way with
lawmakers and their beneficiaries. Exactly. Same concept po ba? Tama po ba yun? It's a same concept. Kumbaga, hindi lang hahawakan ng kamay ng OVP, pero hahawakan ng kanilang recommendation, naka-earmark. Kumbaga, bagamat nandun sa department para sa programang iyon, walang ibang pwedeng mag-identify ng area o kung partner LGU ba yan, at ang LGU mag-identify ng beneficiaries, kundi ng OVP. So kumbaga, mahahawakan pa rin niya in principle. Ma'am, my last question on a similar topic, similar but related. Kasi another contentious issue sa budget is the AKAP, Yes. especially if you remember how it came out at the last minute last year. And there are also criticisms that it duplicates, which is the same issue with OVP. It duplicates certain functions of other agencies already. What is your position on AKAP and what do you intend to do about it? Okay. Gaya ng nabanggit ko nung nakaraang taong budget debates, basta social protection programs, pati ayuda, pati livelihood, o kung ano man, emergency assistance sa sakuna, basta social protection at tulong sa ating mga kababayan, suportado ko yan. Saan mang department o opisina properly mailagak yan at para sa kanilang pagmamanage. And I'm happy na mukhang na gano'n naman din ang in-affirm ng buong Senado kahit ngayong taong budget deliberations. So, yung naging diskusyon tungkol sa AKAP on the floor in plenary na ay kung kayang, dahil in nature parang similar naman siya sa AIC, similar naman siya sa ibang social protection programs ng iba't ibang department, kung pwedeng pag-isahin na lang yan, di ba? Kung ilalagay sa ilalim ng management ng DSWD ba iyan, and then masubject sa parehong protocols na matagal na nating inoobserbahan ng sino mang opisina or ng alinmang ng sangay ng lehislatura. I think very acceptable yan sa Senado, and I hope makikipagkaisa din sa amin doon yung counterparts namin sa BICAM. Last follow-up na lang. Ma'am, yun po bang sa AKAP, do you think magiging malaking away pa siya on the floor? I hope hindi na magiging malaking away. Not this floor, for sure, kasi mukhang nagkakaisa na yung damdamin nung mga nag-interpellate, pati sponsor ng DSWD budget, si Senator Amy, pati ang presiding officer, who at that time was the Senate President himself. So, tingin ko, this floor, the Senate floor is united on the AKAP, and sana magkakaisa din ang mga counterparts namin mula sa House, sa BICAM. Ma'am, going back dun sa OVP's budget, ano yung sentiment ng majority ng mga senator? I-retain yung about 700 billion or dagdagan or i-restore yung kabuang budget nila? Gaya ng nabanggit nyo kanina, narinig ko pa lang yung ilan sa mga kasama ko dito na nagsasalita tungkol sa posibleng pagdagdag. Hindi ko alam kung majority sentiment na iyan, pero at the proper time, i-argue ko talaga na sapat na iyan kasi historically, nakapag-operate na ng maayos ang mga OVP ng mga dating administrasyon sa ganyang level or even less as a matter of fact. At tingin ko very fair at efficient yung current form niya na nagkakaroon pa rin ng leeway ang OVP mag-participate sa ganyang mga programs ng mga existing departments at may say pa rin siya. So once na umabot sa punto na pagbotohan yun, you will vote against it kung ang pagbobotohan ay dagdagan or ibalik yung original proposed budget ng OVP. As of today, I would vote against adding to the OVP budget for the reasons I stated. Unless meron talagang super duper good reason na makumbinsi pa naman ako. Okay, we have 6 minutes dahil aalis si Ma'am ng 12 o'clock. Mean. Ma'am, yung super duper reason na makumbinsi kayo, sabi ni VP kasi pag nang natili yung 700M, may 200 employees silang matatanggal from yung mga state, mga satellite offices po nila. So yun yung hindi mapopondohan, ma'am. I see. I think that was just last week, siya dito pa interview.
Well, of course, ayaw naman nating mawalan ng trabaho ang mga kasamang nagtatrabaho sa gobyerno. Pero kung yan ang i-raise na dahilan, hihingin ko yung mga detalye. Kasi kung naka-locate sila sa mga regional offices, baka naman pwedeng i-place or ma-second sa regional offices, halimbawa ng mga department na hahawak ng earmarked funds ng OVP para sa mga particular na programa. Baka naman yung ibang mga staff dun sa regional offices ng OVP ay seconded na rin sa kanya. Malay natin mula sa regional offices ng mga national government agencies or mula sa mga LGUs, hindi ko po alam. So, itatanong ko po yung detalye ng ganyang dahilan at titimbangin ko kung sa huli magiging super duper good reason pala siya. Okay, may patanong. Joel, about, ikaw na. Ma'am, dun sa resolution niyo about GCash, so kailan yung hearing at sino yung ipapatawag daw po doon? Okay. Hinihintay ko pa pong ma-refer yon sa appropriate committee and then ifa-follow up ko kaagad kung sino mang chair ng committee iyon dahil urgent yun ongoing na siguro iniiyakan yun ng marami-rami nating mga kababayan na nabawasan ng tig 1,000, 2,000, ilang araw, sunod-sunod na araw. Hindi biro yan. At kung internal glitch man yan, tulad ng inulit ng budget hearing, plenary, or external hacking, alin man ang dahilan na iyon, ibig sabihin, kailangan i-secure yung platform. I-secure yung platform para sa mga kumpanyang nag-offer ng ganyang fintech services, lalong i-secure yung platform para sa mga customer nila na gumagamit ng platform na iyon. And then, ma'am, your stand daw dun sa panawagan ni PBBM sa mga government agencies to avoid lavish Christmas parties in solidarity with the millions affected by calamities. Super duper agree. Matagal nang forever ino-observe yan ng office ko and baka yung ibang mga opisina dito sa Senado. And I hope na all throughout the government, mula Office of the President hanggang sa mga LGUs natin, maobserbahan namin yan. Bukod sa bilang pakikiisa sa ating mga kababayan na matagal nang natutusa sa sunod-sunod na mga problema, kahirapan, pandemic, sunod-sunod na mga bagyo, bilang pagsunod din sa batas na kaming mga nagtatrabaho sa gobyerno ay dapat, to lead modest lives. To lead modest lives na we live within our means at kami po ay mamuhay ng simple bilang pakikiisa sa ating mga kababayan na aming sinisilbi, lalo na yung karamihan na ang hirap-hirap pa rin, hindi lang tuwing Pasko. And then from Nim Faravilo, nasa Senate na ho yung Reciprocal Access Agreement ng Pilipinas at Japan. Ano yung stand ninyo at may concern ba kayo dito, ma'am? Tumitindig ako para suportahan yung Reciprocal Access Agreement ng ating bansa sa bansang Hapon. Ito po ay magandang timing sa patuloy na pagbubuo natin ng a bigger coalition, which is always a better coalition sa ating political at diplomatic na pagtindig para sa ating pambansang interes at laban sa anumang pambubuli tulad ng ginagawa ng China sa atin. Ang unang masasabi kong concern ay wag po nating kalimutan kung kakayanin bang i-reflect dito sa Reciprocal Access Agreement at kung hindi man, may parallel na action din ang bansang Hapon alang-alang sa ating mga comfort women. Tulad ng Malaya Lolas na sila po ay nasa edad 80, 90 na marami na sa kanila ay namatay at naghihintay pa rin sila ng kompletong mataas na pagkilala sa krimen na ginawa sa kanila at gayon din mula sa ating gobyerno. Sinight na nga tayo ng isang UN agency, alin ba yon? Sinight tayo ng isang UN agency na nagkukulang pa ang sarili nating gobyerno sa pagkilala at sa anumang maliit na paraan kasi hindi po mapapalitan yung ginawa sa kanila. Pero sa maliliit man na paraan ay bigyan ng compensation ba o at hanggang sa ngayon yung social protection sa kanila bilang mga super senior citizens
Ano po. So, yun po yung masasabi kong never kong malimutang concern, no? Sa anumang mabuting development sa ating foreign relations sa bansang Hapon. 11:59 ma, pwede pa daw isa from Channel 13? Yes. Okay. Isa pang tanong, isa pang minuto. I am looking forward na makadalo si dating Senador Sonny Trillanes. The way I am not looking forward na dadalo yung isang tao dyan, pero mabuti siguro kung dadalo siya ulit dahil siya po talaga yung front and center nitong war on drugs at extrajudicial killings. Wala pa pong petsa na naitakda, pero fina-follow up ko po at umaasa po ako na makapagtakda ng susunod na hearing ko kung kakayanin sana ngayong buwan para mabigyang daan ng isa pang kung huli man na hearing sa susunod na buwan ng Disyembre. 6 na taon po nangyari yan at sabi nga on the ground hindi pa talaga totally tumitigil. Mas tahimik lang dahil di umano mas kaunti pero basta EJ case, basta war on drugs, even one is too many. Ma'am, pwede daw humabol na isa? Sinimpa o hindi na? Wait lang. May appointment daw ng 12. Travel time, wait lang. Wait, ano ba yun? Sige. The stage is set. The spotlight is waiting. Are you ready to meet the next P-pop girl group sensation? Finding Phoenix, coming this December 6, only on CLTV 36. The stage is set. The spotlight is waiting. Are you ready to meet the next P-pop girl group sensation? Finding Phoenix, coming this December 6, only on CLTV 36. Ila rin miligligan para king kaya kamalagong bengi king probinsyang Pampanga, ing mutya ng Kapampangan 2024. Opisyal na lang niya dapat may pakilala rin ni kasabi ng sashing ceremony king Kingsborough International Convention Center Ciudad San Fernando, Miyerkules, November 6. Bakit lamo namang kabis na rin kandidata king press presentation kapamilitan ng pamamakibat ka rin kutang na rin miyembro ng local media, dikil ka rin niyaliwang pisabyan. I would promote my advocacy, which is Colors of Courage, youth and women empowerment through the arts, specifically Kapampangan arts. I would not only be influential and impactful towards the women and the youth that I would meet. Not only do I want to touch their lives and their hearts, but I also want to interconnect my passion, which is the arts and creativity, through sharing our Kapampangan culture as well, through our weaving, pearl making, and even the culinary arts. Being beautiful should be holistic and subjective,
When we say beauty or beautiful, it doesn't only imply our external look, but also what's on the inside. The inner beauty of the mind, the inner beauty of our soul, and the inner beauty of our heart. But at the end of the day, I believe that outer beauty attracts, but inner beauty captivates. Thank you. Masaya na namang belita ng Provincial Tourism Officer ay Mike Castañeda ing 100% participation na rin balang-balan at syudad, kilabot Kapampangan. Kompleto na po. 22 LGUs, including that, of course, 19 municipalities and 1 highly urbanized city and 2 component cities na nung nuka rin talaga namang well-represented yaing Lagong Kapampangan. Agpangpakang Castañeda, matigiging karelang pamagsadya para king pre-pageant ang pong Coronation Night. Amisulong alimuking lego ang Kapampangan, nunay ang agyangking kultura, tradisyon, ang pong kasalisayan. Every weekend atin tamo pong tedious and rigorous rehearsal na nung nuka rin din kakatang candidate at ilang pasarela training at ilang workshop karelang Q&A at ilang rehearsals da karelang bawat segment na nung nuka rin akit tamo keng kakatamang pre-pageant competition ang popakeng Coronation Night. Liana Canilaw, CILTV 36 News. Katuklunan ng Nobyembre o Disyembre o pangatsyon ng ngamyam, surot na la naman bunga rin lakatang maluto. Ing panibatanan ng Kapampangan heirloom delicacy a duman. Muining duman talaga, neng magpasko, paulin na nitang ing bibya mong bunga keng lakatan na maluto. Yapi niya yung amyam, nung alang amyam, ay mamunga. Andiyan pang tenam may pangkalaldo, bisa ka te bisa, mamunga ya pamurin, karas na ning amyam. Detang tina na mga Abril, Mayo. Abat atinta na maogos. Yan naman, agnanag ng kayo rin mamunga. Aparte king pagminindalda, kakanada mo naman ning duman king suklating baterol, kalame at aliwa po. Na mga naburira, layas ang kap. Tang alalasa rin natural yun duman. Dahil nga rin makatwa. Era mamburita nga pinyang nano-nano kabit mo. Era mamburira. Buriro itang agot tiyempo dyan, gigigutan, de pinapinan. Agpangking magduman ay Bernard Dizon, lakwas pang magpa-espesyal keng duman ning mano-manong proseso ba nga gawain ni. Ising kang alas 4 ng ganing aldo, i-relax mo yung katawan mo. Yapin yatang i-condition mo yung katawan mo, ana. Ilob na ning metong oras. Kasi alas 5 pa mo, pumunta na ko kay Marangle. Gapasan yun eh. Gapasan yun, itang malago na. Itang ating laman. Hindi karas ka rin, garas na kayo ng palbabewan. Kiskisan da na yan, yapin niya itang kakawani mo na itang malago ka ni itang masanglay yakin. Kaya rin ang isang leke ni may parinlayang bagya, dumala na ka rin ng asong. Daldakan da na. Ken mila ko itang apa. Ikawani na itang apa. Then, patang mikawani na apa, dumala na ka na naman kitang atlong klase pa si Bayo. Si Memo na naman ita. Kaya rakalan ka rin karelang gagamitan, at tinang edad dinala na banwa. Kwento ng Dizon, ila namong mitatagan kambere nga 20 adwarang talapagobra king pamagduman. At bang magbalaw sing tradisyon, aka kaya duwangan na lang Dizon din kayang anak king mabusising proseso. Kaya bay Liana Canilaw, Arlene Salonga, CLTV 36 News. Sa mga estudyante, ano ang baunan nyo sa eskwela? Hindi nyo ba alintana ang itsura? Mas importante ang laman? Pero ang mag-aaral na ito, tuyo na nga lang ang ulam, lumang container pa ng pintura ang nagsilbing baunan. Sa nakita ko daw kaluluoy diyang bata. Kawawa naman siya kasi
please take your seats. The excellencies of the diplomatic corps, members of the cabinet who are here with us this morning, Senator Lauren Legarda, our longtime champion for green and environmental issues in the Philippines. When we weren't listening to the issues of environment, of ecology, of renewables, I remember we were together in the Senate and she was already championing all of these issues when they were not as critical as they certainly are now. So congratulations on your foresight in seeing that we would have to end up here at some point. Members of the House of Representatives, Peñaranda Municipal Mayor Joselito Ramos, other local government officials and employees of the Manila Electric Company, of course led by Chairman and CEO Manny Pangilinan, our partners, of course, in the private sector, my fellow workers in government, distinguished guests, ladies and gentlemen, good morning. Today we take a leap towards the future, driven by innovation and sustained by our collective hope for a cleaner and greener Philippines. We stand together at the site of what will become the largest integrated solar and battery storage facility in the world, the Terra Solar Project. This landmark project will put our country on the map as a leader in renewable energy. To Meralco, Terra Solar Philippines Inc., Solar Philippines New Energy Corporation, MGen Renewable Energy Inc., and other partners behind these projects. Your efforts have shown that we can forge ahead as key players in the world's energy revolution. The Terra Solar Power Project is designed to address two critical challenges of our time: the surging demand for electricity and the pressing need to shift to renewable and sustainable sources of that energy. With an investment of over 200 billion pesos, this demonstrates confidence in the stakeholders in our nation's potential and our commitment to securing a stable, steady, reliable, and sustainable power supply. Once fully operational by 2027, this facility will deliver 3,500 megawatts peak of solar power to the Luzon grid, with 4,500 megawatt hour of battery energy storage. A 13-kilometer, 500 kilovolt transmission line will connect this project to the power grid, ensuring that clean energy reaches Filipino homes and businesses with efficiency. This project will energize over 2 million households and reduce carbon emissions by more than 4.3 million metric tons annually. To put that into perspective, it is the equivalent of removing 3 million gasoline-powered cars from our roads. Decisive action towards helping address global warming and climate change. By leveraging our abundant solar resources, the Terra Solar Project will help stabilize our power supply, reduce energy costs, and contribute significantly to our target of 35% renewable energy share in the power generation mix by the year 2030. This initiative will also benefit the communities that host it, spanning 5 municipalities across Nueva Ecija and Bulacan. It is estimated that the project will create over 10,000 jobs. Certainly, it will stimulate local economies and open countless opportunities for growth and development in those communities. Over the next decade, it is poised to generate nearly 23 billion pesos in financial benefits, resources that will pave the way for even greater progress. The impacts and advancements of this project are amongst those that we envisioned when I spoke about energy in my recent State of the Nation address. We are working towards a steady and reliable power supply that will meet the demands of today and continuously fuel our ambitions for tomorrow. Projects like Terra Solar bring us closer to that vision. I call on all the government agencies, national, local,
and private sector entities to fully support this endeavor by ensuring its timely completion. Let us do the same for all renewable projects. From powering our homes and industries to illuminating our collective aspirations, let this serve as a reminder. When we come together, united in purpose and action, there is no task too daunting, no challenge too great, and no goal beyond our reach. The strong typhoons that we have been experiencing should further strengthen our resolve to find and facilitate solutions that will save our planet and the future of mankind. I hope that beyond the technical and economic milestones brought about by this project, let us remember the broader goal that drives us. It is a bagong Pilipinas, where our needs are met responsibly, equitably, and sustainably. Let us ensure that Terra Solar becomes a beacon of hope and progress, a testament to what we can achieve when we protect and preserve our natural resources while drawing strength from its abundance. Together, let us create a brighter, more inclusive, more sustainable future for all Filipinos. Maraming salamat po. Mabuhay kayong lahat. Mabuhay ang bagong Pilipinas. Good morning. We are all very excited at the groundbreaking ceremony for this very, very important project ng Terra Solar. This is the largest solar power facility with battery. Meron 3,500 sa ibang lugar na 3,500 hectares. Ngunit yung kanila walang baterya. Ito lang ang una sa buong mundo na nagkaroon ng hindi lamang solar na 3,500 hectares, kung hindi may battery pa rin para tuloy-tuloy ang pagbigay ng kuryente sa grid. At ito talaga ay napakahalaga dahil nakikita natin sa pag-advance ng teknolohiya, ang pangangailangan sa power ay pataas ng pataas, padami ng parami. Kaya ito bagay na bagay sa atin ang solar dahil alam naman ninyo kahit umuulan may araw pa rin at nakakapagbigay pa ng power ang solar. Kaya as I said, we are very excited and we congratulate all of those who put the project together, and we will be watching it and doing all that we can to help it along to make sure that it is a success. Okay? Sir President, Sige. yung pamilya po ni Mary Jane Veloso, masaya po sila sa inanunso niyo po kahapon. Yeah. Siguro sir, paano po ba nalaman or paano nagkaroon ng ganung agreement with Indonesia kay Mary Jane? Naku, matagal na trabaho yan. That took a long time. Since I came into office, what we were working on was tanggalin na siya sa death row. Unang-una, to commute her sentence to life. Nung nangyari yun, when we were able to achieve that, we continued to work with them. It was still with the Widodo government at the time, na kung paano, how we will do it para pauwiin. Mabuti na lang that our relations with Indonesia, our relations with then President Widodo and all of these people, together with our relations now with the new President Prabowo, ay dahil maganda naman ng ating relasyon, nakahanap sila, gumawa sila ng paraan. This is the first time they did this. Gumawa sila ng paraan para sabi nila wala naman silang interest na ikulong, wala naman silang interest na execute ang si Mary Jane Veloso. Ngunit kaya naman sabi nila hanap na lang tayo ng paraan, and they did it for us. Kaya malaki dapat ang pasasalamat natin sa Indonesia, malaki dapat ang pasasalamat natin sa yung last president at yung present president, President Widodo, President Prabowo ngayon. Dahil kung hindi sa kanilang pagsang-ayon ay hindi natin nagawa ito. But as I said, we have been working on this for all the previous president, hindi lang ako. 10 years na ito 10 years na ito. Pero ang nagawa natin, napakommute natin ang sentensya niya from death sentence to life imprisonment
tapos ang nasunod doon ay napauwi na natin. We will have to decide what will happen next. Oh. We will see. We will see. Hindi pa maliwanag kung ano ba talaga how this is the first time this has happened. So that everything is on the table. All right. Thank you. Salamat.